Magandang araw po sa inyo mga kapatid. So, ikukumpara po natin ngayon kung ano naman ito sinasabi na state banquet ni Xi Jinping sa United Kingdom kay Queen Elizabeth. So, pansinin niyo po kung saan nakaupo si Jinping at saan nakaupo si Queen Elizabeth. At ano po yung mga mensahe ni Queen Elizabeth tungkol sa kasaysayan ng China, kung gaano katapat ang China sa kanyang misyon ng pakikipag-ugnayan, pakikipagrelasyon sa buong mundo. So, yun po ay nangyari noong October 20, 2015. Ano po? So, yung state banquet naman ni Xi Jinping sa Pilipinas kay Emilio Aguinaldo ay nangyari naman noong November 20, 2018. Ano po? November 19 to 20, 2018. So, okay po. Umpisa na po natin, ano? So, i-advance na po natin. Umpisa muna po natin to pagdating ng mga delegation, ano? Kung paano ang itsura ng kanilang arrangement. Mr. President, Prince Philip and I are delighted to welcome you and Madame Pang to Buckingham Palace this evening. Your visit to the United Kingdom marks a milestone in this unprecedented year of cooperation and friendship between the United Kingdom and China, as we celebrate the ties between our two countries and prepare to take them to ambitious new heights. The United Kingdom and China have a warm and long-standing friendship. Prince Philip and I recall with great fondness our visit to China almost 30 years ago, where we were privileged to experience your country's rich history and culture, including the Great Wall, the Forbidden City, and the Terracotta Warriors. So, yun po ang sinasabi, ano? Tungkol po sa culture and history ng China. Yan po ay ipinapaalala ni Queen Elizabeth sa kanya. So, ituloy po natin. All
unforgettable memories of China's ancient civilization. Yet it was China's desire to shape a new future which captivated us the most. We were struck by the energy and enthusiasm with which China's leaders were forging ahead with a new and ambitious future for the Chinese people. And I well recall our discussions with the late paramount leader, Mr. Deng Xiaoping, who was foremost among those leaders in setting a clear direction for China with his policy of reform. It was also Mr. Deng's visionary concept of one country, two systems, which opened the way for the return of Hong Kong to Chinese sovereignty. Pakinggan niyo po ha, ibinalik ng United Kingdom ang Hong Kong dahil alam ng Britain o ng United Kingdom na ang Hong Kong ay para sa China. At kitang-kita naman po yun sa mapa, di po ba? So, bakit nagkaroon ng Hong Kong? Yun ang kailangan tuklasin natin. Dahil ang pinaglalaban ng Hong Kong, hindi ba freedom? Sinasabi, kalayaan. Ayaw nila sa komunista, kaya lumalaban sila. Ipinaglalaban nila yung pagkatao nila. Ayaw nilang tanggapin na sila ay Chinese. Sila ay Hong Kongers. Yun po ang sinasabi noon, na sila mismo ay gustong kumalas sa kapirasong mapa ng China dahil sinusukan ng mga intsik na Kristiyano ang ugali nitong mga komunista. Dahil sariling mga kapatid nila, sariling mga magulang nila, nilalaso nila, pinapatay nila. Yan yung history ng Forbidden City. Agawan ng kapangyarihan dahil sa Dynasty. Kaya nga po humaba yung sementeryo nila. Yung dahil sa mga patayan dyan sa mga boundaries nila. Yung sinasabing Great Wall of China. Ginawa yan dahil sa mga patayan. Kaya expansionist ang China. Pag pinag-aralan mo ang kanyang dynasty system na history, expansionist po ang ugali ng China. Pinapatungan niya ng kasaysayan ang kasaysayan ng ibang bansa. Magpipretend siya, papasok siya bilang halimbawa ay Pilipino. At sasabihin, ang Pilipino ay ang hininga ng Pilipino ay galing sa breath of life ng mga intsik sa Fujian. Ganyan po yan. So, ituloy po natin, Under the Sino-British Joint Declaration. Almost 30 years later, Mr. Deng's vision has borne remarkable fruit. Rapid economic growth and development has transformed the lives of people across China and lifted hundreds of millions out of poverty. A huge and historic achievement. Yan po ang sinasabi natin, sa mga intsik, Na-transform daw yung buhay ng mga intsik across China dahil sa sipag nila. Kaya maraming mga mahihirap sa China ang umangat ang buhay. Pero dito sa Pilipinas, umangat po ba ang buhay ng mga mahihirap? Umangat po ba? Hindi ba pinagnanakawan ng mga intsik at ginagawa tayong probinsya? Pakinggan po natin ulit ha. Balik tayo doon sa nakawan ng pera sa mahihirap. Ang mga mahihirap ang ninanakawan. Sino ang nagnanakaw? Intsik. Kaya parang mo sasabi na inangat ng intsik ang buhay ng mga intsik. Di ba? Paano nila inangat? At paano nila ninanakawan ng mga mahihirap dito? Kaya nagkakaroon ng currency war. So pakinggan po natin ha.
Kaya po ang pag-expand ng tao o ng mga intsik worldwide ay may isang simbolo lang na kanilang kinaugalian po, kaya sila yumayaman, mabilis na yumaman. Kasi stealing of properties, stealing of resources, stealing of tax, stealing of our national identity, stealing of our history. Yan po ang ginawa ng mga intsik. Kaya sila mabilis umangat. Pakinggan po natin, ha. Could you briefly explain what the impetus was for you to speak out? Could you briefly explain what the impetus was for you to speak out? What did you see? I was a lawyer and I saw securities fraud. I saw financial information that was not being disclosed to $180 billion worth of bondholders. It was my job to make sure that the financial statements were correct. So first, I reported it up the corporate ladder to the audit committee. When that didn't work, I went to the U.S. Treasury Department. And when that didn't work, I went to the U.S. Congress. Senator Lugar wrote 3 letters to the World Bank saying, "Don't fire this lady." And they promptly fired me. This means that the U.S. Congress does not have the information that it needs. So they stuck with the problem. After I was fired, 3 senators asked for a GAO inquiry into the corruption that I was reporting at the World Bank. Senators Lugar, Leahy, and Bai. Walk us through what exactly, where was this money being laundered, to whom? The money was going every which way because anybody that reported misconduct was fired. So in one case, the borrowers were being overcharged. In another case, I was reporting corruption in the Philippines. Nakita niyo po, ino-overcharge daw po yung mga borrower. Okay? So, sino po ba yung borrower sa Pilipinas? Sabi ni Karen Hughes, in one case, the borrowers were being overcharged. No? At hindi lang being overcharged, no? Ninanakawan pa nila yung taxpayer. Ang taxpayer po sa atin, walang iba kundi tayo mga middle class at saka mga mahihirap. Kasi yung mga negosyante, pinapatungan lang naman nila yung taxation sa gobyerno. Nagtatax ang mga mayayaman, pero yung tax na yan ay hindi galing sa bulsa nila, galing sa mga mahihirap at saka middle class. So ang problema nito, hindi naman sila nagninegosyo. Gumagawa sila ng mga bogus organizations. Say for example, party list. No, bogus organization 'yan, no? Kasi sa harap na mapunta yung mga pera direkta sa barangay, ay i-represent ng party list ang kung sino-sinong tao. 'Di ba? At hihingi ka ng tulong ay sa party list. Samantalang kung yaang sa halip na party list ang ginawa, ay ang bawat barangay doon nila dinadala yung pondo, direktang mapapakinabangan ng tao ang mga pera ng tax na galing din sa mga mahihirap. At ngayon, maglagay lang sila ng monitoring na bawat barangay may administrator ng gobyerno na mag-a-audit. Rotation yan every month. So anong mangyayari sa party list natin? Hindi ba ginagamit sa terrorism ng mga kabataang makabayan? So saan ka nakakakita na bibigyan mo ng tax ang kabataang makabayan para bintangan ng ating military na mga terorista, at ang mga tao ay agawan nila ng lupain at takutin dyan sa bundok? At kung ano-anong sasabihin na sa halip na ipa-dialysis, patayin na lang. So anong klaseng mga dugo ng intsik yang nandito sa atin? Kaya dapat itaboy sila pabalik sa China. Dahil mga salot sila eh. Pati yung gobyerno natin, si Emilio Aguinaldo, salot. Kanino ba nagsimula itong si Lucio-tan? Hindi ba ay sa panahon ni Marcos? So may nagawa ba si Marcos kay Lucio-tan?
May nagawa ba siya doon kay Aquino? Hindi naman niya dinidemanda, hindi ba? Tahimik lang siya. Yun ang tanong dyan. So kaya tuloy natin itong kaibigan ni Marcos at saka ni Aquino, no? Kasi mga inchik nga yan. At diyan nagsimula yung Gobernador Silyo. Ano po? Sinisilyuhan nila yung kasinungalingan nila para matakpan yung human rights victims nila. Kung ano-ano propaganda sa mga ginagawa ay made in China naman. Pinapamana sa kanilang mga ancestor sa China, buong Pilipinas. Eh, bakit nagnanakaw ng tax? Dahil kinonsider nila na si Rizal ay inchik at si Pilipinas ay province ng mga magulang ni Dr. Rizal. Yan po ang totoong nangyayari. Kaya sila nagnanakaw at yan ay kailangan proteksyonan ng People's Liberation Army. Kaya nga po lumabas si General Yefe na bayani rin daw siya na may dugong Rizal galing sa Xinjiang at naparito siya para itayo yung New China. So pakinggan po natin ha. Overcharged. In another case, I was reporting corruption in the Philippines. $900 million worth of money that should have gone to fight poverty in the Philippines instead went to a corrupt man, Lucio Tan, Philippines instead went to a corrupt man, Lucio Tan, instead went to a corrupt man, Lucio Tan, instead went to a corrupt man, Lucio Tan, $900 million worth of money that should have gone to fight poverty in the Philippines instead went to a corrupt man, Lucio Tan, who was in default on his loans. Philippine National Bank went into default. There was a run on the bank. Philippine National, the investment company tried to bail out the bank for $500 million. And then the board was lied to. And my story is about trying to uncover the cover-up. The cover-up went all the way to Congress, and then it went to 188 ministers of finance. So this is corruption in the entire world. And until it's set straight, what we're going to have is we're going to have a currency war. So yun ang problema, ano po? Kaya nagkakaroon ng global currency war. It's because corrupt ang mga inchik. Itong si Lucio Tan. Ang si Lucio Tan, taga Xiamen din yan. Ang Xiamen, ang old name niyan ay Amoy. Diyan din galing po ang 6.4 billion of shabu. Diyan galing din si Xi Jinping. Gobernador po yan ng Xiamen. Kaya paano magiging Fujian na national hero ng China, si Dr. Rizal, na napunta sa Pilipinas upang si Rizal ay pagnakawan ng Pilipinas at ang mga mahihirap pa ang pinupunterya niya. Meron bang Rizal na papatayin niya ng People's Liberation Army na taga Xiamen at ng CPP-NPA na taga Xiamen din na si yung founder ng Kabataang Makabayan noong 1968, si Jose Maria Sison. So yan ba ang pinagtatakpan ng Catholic Church? So ituloy natin si Lucio Tan, ano po. Ayon sa Channel 5, si Dr. Rizal ay kinikilala sa Fujian. At si Dr. Rizal ay kasing dayuhan ni Lucio Tan. At si Lucio Tan ay national hero din ng Pilipinas diyan sa China. So sa nakakita po na naging national hero ng Pilipinas si Lucio Tan sa pagnanakaw ng tax sa mahihirap gamit ang pangalan ng mga Pilipino sa World Bank para makahingi siya ng pera dahil sa gitna naman ng agawan sa dahil from rag to riches siya. Wala siyang pera, isa siyang janitor. Isa po siya, bukod sa janitor siya, isa lang siya din na cook. Magluluto. So paano niyang naluto at nalinis niya yung kanyang pagnanakaw ng tax at naka-access siya doon sa World Bank kung walang kasangkot na hindi kasangkot si Emilio Aguinaldo.
So pakinggan po natin na kaya daw po inaagaw ang bansang Pilipinas dahil ang Pilipinas ay teritoryo ng mga Fujian. At national hero ng Pilipinas ang mga Fujian na magnanakaw ng buhay ng mga Pilipino at ng mga mahihirap na mga Pilipino na pinagnakawan ng $900 million. Paano pong naging bayani ng Pilipinas at ng China itong si Dr. Rizal at saka itong si Lucio Tan? Inapi ba ni Dr. Rizal ang mga Pilipino? Ninakawan ba ni Dr. Rizal ang mga Pilipino? Pakinggan po natin. At ito rin po ang dahilan kung bakit mayroong agawan ng teritoryo. Dahil sa agawan ng tax, agawan ng mga pera dito sa Pilipinas o scam na sinasabi. Na naman ng agawan sa teritoryo. Sa gitna naman ng agawan sa teritoryo, kinikilala sa isang lungsod sa China ang ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Si Pepe kabilang sa mga bida sa Celebrity Wall sa Jinjiang City. Yan ang inaksyonan ni Michelle Orosa Ople. Ang Jinjiang City sa Fujian Province ng China ay isa sa mga tinatawag na economic powerhouse ng China. Parte ng tinatawag na Maritime Silk Road na sentro ng mag-aakala na sa gitna ng maunlad na syudad ay binibigyang pugay ang ilang mga na sa gitna ng maunlad na syudad ay binigyan. Pero sinong mag-aakala na sa gitna ng maunlad na syudad ay binibigyang pugay ang ilang mga Pinoy? Sa Celebrity Wall na nagtatampok ng kasaysayan ng Jinjiang, makikita ang isang mukhang kilalang-kilala ng mga Pinoy, si Dr. Jose Rizal. Dito raw kasi sinama na po siya kasama ng mga Dynasty, si Dr. Jose Rizal. Ang tanong po dito, paano si Dr. Jose Rizal laging kasama ng 22 generations ng Dynasty, ni Qing Dynasty, ni Mr. K family? Na si Jose Rizal, yung bagong Jose Rizal, pumunta sa Pilipinas para perwisyuhin ang mga taong nandito sa Perlas na sila nga na pinaghaharian ng Diyos. So ang ginagawa ng mga Intsek, pinaglalaban-laban nila yung kasaysayan ng Pilipinas at kasaysayan ng China. Ganyan po tayo niluloko. Ano po? galing ang ninuno ng ating pambansang bayani na si Domingo Lamco o Ke Yinan sa Chinese. Nag-migrate si Lamco sa Pilipinas at naging isang kilalang negosyante. 这是在整个的菲律宾影响力是很大的。We just want to show our respect to him. We admired him, and so we also built a square to commemorate him. And he is a hero. Ayon sa lokal na pamahalaan, sa mahigit 1 milyong Chinese na nasa Pilipinas ngayon, karamihan ay may ancestral roots sa Jinjiang. Kasama na rito ang ilang business tycoon kagaya ni Lucio Tan at Henry C. Narito ang ilang business tycoon kagaya ni Lucio Tan at Henry C. Roots sa Jinjiang. Kasama na rito ang ilang business tycoon kagaya ni Lucio Tan at Henry C. Jinjiang. Kasama na rito ang ilang business tycoon kagaya ni Lucio Tan at Henry C. Proud ang mga taga-Jinjiang sa kontribusyon ng mga Chinese-Filipino hindi lang sa ekonomiya ng Pilipinas kundi pati na rin sa paglago ng ekonomiya ng Jinjiang. Nakita niyo po katulong daw natin sa pagpapalago ng ekonomiya ang mga Intsek. So paano naging katulong po yan? Ay sila nga po ang tinulungan ng mga mahihirap. Dahil nagnakaw si Lucio Tan ng $900 million at inu-overcharge pa niya. Bukod na napasa kanya yung $900 million ay yung pagbabayad pa ng tax ng mga Pilipino sa gobyerno na kontrolado ni Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo, pinapatungan niya pa yung tax. Ano po? So bakit niya pinapatungan pa yung tax na ibabayad natin sa World Bank doon sa utang ni Emilio nung dami ni Emilio Aguinaldo na si Lucio Tan? Bakit pinagtatakpan ni Emilio Aguinaldo, ng plug ni Emilio Aguinaldo, ang pagnanakaw ni Lucio Tan? Yun po ang tanong dyan. So dapat natin pong maintindihan bakit mahirap ang Pilipinas at mayaman ang mga Intsek. Ay dahil ninanakawan ng mga Intsek ay yung ultimong mga mahihirap. Borrowers were being overcharged. In another case, I was reporting corruption in the Philippines. $900 million
worth of money that should have gone to fight poverty in the Philippines instead went to a corrupt man, Lucio Tan. Yan po ay taga Xiamen, taga Xinjiang, taga Xiamen, taga Fujian po. Ano po? At yung Fujian, gusto tayong gawing province ng China. So anong klase yung ginagawa ng mga Intsek? Hindi na sila makalusot sa Hindi na sila po makalusot sa World Bank. Kaya ngayon hindi na makapunta itong si Emilio Aguinaldo sa World Bank dahil sirang-sira na ang bansang Pilipinas sa World Bank. Sirang-sira na ang Chinese Filipino sa World Bank. At yan po yung mga gumawa ng Peking history ni Emilio Aguinaldo na na-revive nitong 1987 na ginawa nilang probinsya ang China sa pagnanakaw. Nakala nila kaya nilang pikihin ang kasaysayan ng Pilipinas, kaya tinanggal ni Cory Aquino yung salitang bansa diyan sa preamble ng 1973. Hindi mo na matatagpuan ang salitang bansa diyan sa 1987 Constitution. At sa 1973 Constitution din, sa Article 1 ng National Territory ng Pilipinas, tinanggal din ni Cory Aquino yung phrase, yung mga katagang nagsasabi na by historic right, belonging to the Philippines by historic right and legal title. Tinanggalan niya ng history at bansa si Dr. Rizal sa 1973 Constitution sa panahon ni Marcos. Ay bakit tahimik ang mga Marcos doon ko sa pagtatanggal ng national territory, historic right and legal title at ng salitang bansa? Hindi po ba mga attorney naman yung mga yan? Ilang beses sinabi ni Dr. Rizal na bansa ang Pilipinas, pero bakit tinanggal nila? At bakit ini-insist pa rin nila na ang Pilipinas ay province ng China? Hindi po ba? So, malaking yan. Dahilan lamang po yan sa pagnanakaw ng tax ni Lucio Tan. Ang pinoprotektahan talaga dyan ay si Lucio Tan. At yung mga negosyo, dito ang mga Chinese Chamber of Commerce, dahil sila din nagnakaw ng kasaysayan ng Pilipinas, ang Chinese Chamber of Commerce. Paano kung pagising mo probinsya na pala ng China ang Pilipinas? Base yan sa bumungad ng mga ganitong tarpaulin sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila kaninang umaga. Nakasulat sa tarp, "Welcome to the Philippines, Province of China." Si Scooper Nea Santiago nakita ang nakabalandrang tarp sa footbridge sa Quezon Avenue. Dumadaan din noon si Scooper Rex Tugay nang mapansin ang tarp. Kuha naman ito sa footbridge sa bahagi ng C5 Road sa Taguig. Agad pinagtatanggal ng traffic enforcers ang naturang tarp. Kung ko pa napansin yan, pero kanina tinanggal nila. Akala ko nga ililipat kasi niisip namin baka may mga VIP lang ang mga taga-China, welcome nila. Ang paglabas ng mga tarp saktong nataon pa sa ikalawang anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas sa kaso laban sa China sa Permanent Arbitral Tribunal kaugnay sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea noong 2016. Matatandaan din. Di po ba, ang paglalagay ng Province of China ay hindi tungkol sa biro. Ano po? Yan ay may katotohanan po yan. Dahil hindi po biro na tanggalan mo ng kasaysayan ng bansa at tanggalan mo ng konstitusyon ang Pilipinas at ilink mo doon sa China at magkaroon din ng agawan ng kasaysayan tungkol kay Dr. Rizal. Pag magkaroon ng kasaysayan tungkol sa dugo ni Rizal, parang tinanggalan mo rin ng dugo ang mga Pilipino. Parang inalis mo sa geography ng Sea of the Orient, sa region of the Sun, yung bansa natin at ipinatong mo doon sa ibabaw ng China. At yung China, inilagay mo doon sa gitna ng Western Pacific Ocean. So mawawala na ng lasa yung mga sinabi ni Dr. Rizal. So tuloy po natin Na nitong Pebrero lang,
Nagbiro si Pangulong Duterte sa harap ng Chinese-Filipino businessmen at ni Chinese Ambassador Xiao Xuanhua na gawing probinsya na lang ng China ang Pilipinas. Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine Province of China. Di wala tayong problema. We share. Libre na lahat. Kaya yan sinasabi ni Dr. Ni Dr. Kwak-Kwak na si Duterte, taga siya din siya. Iisa lang sila nila Cory Aquino dahil si General Yefe na People's Liberation Army na pinipilit gawing national hero nitong si Xi Jinping. So tingnan natin na, di ba? Ginagawang hero ni Xi Jinping. Kaya hindi na po biro yan na sasabihin natin biro pa yung ginagawa ng Chinese. At matutulog pa tayo ng tahimik, O, paano pong magiging hero yan, paano po niyo ipapaliwanag ito? Hindi na po nagbibiro yan si Duterte. Kung sinasabi ni Xi Jinping ay founding father ng Pilipinas, ay yung mga ancestor nila diyan sa Fujian, China, ang pinapaliwanag po niyan ay province ng China, ang Pilipinas. Sila ang gumawa ng Pilipinas. At kasama sa paggawa ng Pilipinas, si Dr. Rizal, na sinasabi dito na si People's Liberation Army ay isang bayani na tulad ni Dr. Rizal. At terorista ang ating mga military. Sino man pumatay sa mga People's Liberation Army ay ituturing na terorista. Dahil hindi nga mga Pilipino ang gumawa ng Pilipinas kundi yung ancestors nila dyan sa Fujian. So ituloy po natin yung sinasabi. Kaya yan po ang sinasabi natin na mali yan po ay pagtataksil sa United Kingdom. At yan ay pagtataksil sa sinasabi nating kalayaan ng Pilipino na ipinakipaglaban ng pambansang bayani laban sa Spain at laban sa Hapon at laban dito sa mga Intsik. So ituloy po natin yung sinasabi ni Queen Elizabeth tungkol sa bilateral meeting nila at ikumpara po natin yan sa bilateral meeting ni Duterte. So hindi po pwedeng maging kasaysayan ng Pilipinas ang agawan ng national hero, agawan ng pagkakakilalna ng ating pagka-Pilipino, agawan ng teritoryo, at agawan ng dugo, at agawan ng tax. Saan ka nakakita ang national hero kasangkot sa pagnanakaw ng Philippine territories at pagnanakaw ng sariling bansa niya at pagnanakaw ng buhay ng mga Pilipino at pagnanakaw ng pera ng mga mahihirap. Dahil kanino ba sumuko itong si Janet Napoles? Di ba? Sa Fujian Chinese din na si Benigno Aquino III. So bakit nagaganap ang pagnanakaw sa ilalim ng bandila ni Emilio Aguinaldo? Dahil akala po nila mapipilipit nilang kasaysayan. At yung kasaysayang pinilipit nila nitong mga kabataan makabayan o nung gumawa ng 1987 Constitution, hindi na pwede nilang i-reverse. Kasi yun po ang kanilang motive na gawing bahagi ng China ang Pilipinas. At pasimuno dyan ang Chinese Embassy at saka Chinese Chamber of Commerce. Ganyan po sila karumi sa international politics. Kaya paano na hindi magkakaroon ng World War II or World War III? Di po ba? Kaya tayo nagkaroon ng kalayaan ay dahil doon sa sinabi ni Dr. Rizal sa Mi Ultimo Adios. Basahin niyo po sa Wikipedia yung Mi Ultimo Adios. Andyan po yung kasaysayan ng Chinese. Mga barbaro daw. Andyan din yung kasaysayan ng mga Indonesia na ginagamit din ng mga Indonesian yung Mi Ultimo Adios. At ginagamit din ng Japan ang Mi Ultimo Adios. Kaya diyan nakikita natin kung ano karumi ang dugo ng China. Napipilitin natin mga Pilipino na dugo siya ng Intsik. So pakinggan po natin yung pangaral ng ating butihing Queen Elizabeth.
So bakit nga po siya tinawag na Queen? Kasi ang hari ng mga hari ng Great Britain ay hindi lalaki, kundi yung Diyos na nasa itaas. Kasi sila po ang unang nag-publish ng King James Version na Bible, kaya nakapagbasa ang mga Katoliko, nakakabasa ngayon ng Bible. Dahil nung panahon ng Spanish, bawal yang magbasa ng Bible. Yan po ang katotohanan. Kaya sinungaling ang Spanish at si Gobernador Silio nung panahon pa lang. Nagkaroon lang tayo ng tsansa na makapagbasa ng Bible after noong matalo ang Spain ng Amerika at ng Great Britain at ng Allied Force. So ganito po yan. Pagpatuloy po natin yung pangaral ni Queen Elizabeth dito sa isang magnanakaw na history ng kasaysayan ng Pilipinas at magnanakaw ng dugo ni Dr. Rizal upang gamitin sa pagpatay na ibinabawal sa paragraph 5 at paragraph 1 at paragraph 13 na ang mga mamamatay tao hindi pinaghahari ni Dr. Rizal sa bansang Pilipinas, kundi ang Diyos na gumawa at nagbigay ng buhay sa mga Pilipino at sa kanyang kaibigan na isang foreigner sa paragraph 14. With far-reaching positive effects on people's lives. I was delighted that my grandson, Prince William, was able to witness these changes during his first visit to China earlier this year. Like myself and... So ang inoobserbahan po ni Prince William, kaya nagpunta siya doon sa China, ay tinitingnan kung anong pagbabago ng Forbidden City. Tinitingnan nila, minomonitor nila ang pagbabago na policy ng coat of arms o yung bilateral relation ng China regarding their own people and other neighboring countries. Yung sinasabing friendship and cooperation. Kung sila ba ay matapang, mayabang, nandadaya, nanluluko, nanggagansyo. So ituloy po natin na ganyan po ang isang prinsipe, Kaya ito, Prince William ang tawag sa kanya, isa Queen Elizabeth. So hindi nila kinoconsider yung sarili nila na mas mataas kaysa sa Diyos. Yan po ang United Kingdom, So dapat po tayo sa Pilipinas magkaroon ng United Kingdom, hindi yung magkakanya-kanyang reliyon tayo at magkakaaway. At bukod sa may kanya-kanyang reliyon, may Kristiyanong nag-convert ng Muslim, mayroong Muslim na nag-convert ng komunista, at may Kristiyanong nag-convert ng komunista. Kaya hindi mabuo-buo itong bansa ni Emilio Aguinaldo mula nang lumuklok itong mga Emilio Aguinaldo. So, spot the difference. Ano po ang sinabi ni Dr. Rizal doon sa sinasabi ni Emilio Aguinaldo? Hindi po ba? So, ituloy po natin ang monitoring ng Great Britain dito sa behavior ng isang apo ng China. Prince Philip, he visited not only your great cities of Beijing and Shanghai, but also the beautiful province of Yunnan, and saw at first hand the strong connections which bind our two countries together, be they in culture, education, or business. So yun po ang napag-usapin din. Kaya pumunta dyan si Jinping sa Great Britain para matutunan kung ano ba talaga yung sinasabing friendship and cooperation. At matutunan niya yung tamang speech na gagawin niya pagdating ng 2018. At yun ay gaganapin naman dito sa Pilipinas. So gumagawa siya ng mga tricks para yung pakikitungo nila sa Pilipino ay maiplansya ng mabuti sa kanilang papel bago pumunta dito sa bansang Pilipinas. At kasama po yan yung culture, education, relationship, at yung human identity, at yung territorial dispute. So ituloy po natin
Mr. President, the relationship between the United Kingdom and China is now truly a global partnership. We have much reason to celebrate the dynamic growing economic relationship between our countries, as well as our success in working together to address pressing international challenges. Is now truly. Makita niyo po yun, yung mayroong para yun, buntot, no? So, iba yan doon sa Europe, na po. Kaya wag po kayong ma-misinterpret. Coat of arms din yan ng Great Britain. Pero hindi yan tulad noong sa coat of arms ng Chinese at ni Emilio Aguinaldo at ng Spain. No? Ang Spain po, ang coat of arms nila, pumatay ng tao, magnakaw ng lupain under Maura Law, at yun po ang naging dahilan ng mitsa ng pagkamatay ni Dr. Rizal, Katipunan, at ni Andres Bonifacio, at pagnanakaw ng mga aklat ni Dr. Rizal at pagmamodify ng Mi Ultimo Adios, na yung paulit-ulit na sinabi ni Dr. Rizal from the essence of his faith, no? Nasa paragraph 10, na tinawag niyang Pilipinas na bansa sa national anthem na flag na ginawa naman itong ni Duterte, ni Emilio Aguinaldo, at nito mga Kastila ng mga Ayala, ay tinawag nilang bayan ang Pilipinas, habang si Rizal ay nakalibing doon sa ilalim ng Paco Park, na Chinese din ang gumawa ng Paco Park. Ang tanong doon, bakit naging lahi ng Intsek si Rizal? Kung lahi si Dr. Rizal ng Intsek at yung mga Intsek din ang nanalo sa bidding ng paggawa ng Paco Park, bakit tumagal ng 2 years na wala siyang bangkay, wala siyang kabaong doon, at wala siyang formal na libing? Nilibing na lang siyang parang pinatay ng NPA na buto na lang, na parang aso na inilagay lamang doon sa hukay. Sino po ang nakakita na ang mga Pilipino ilagay sa hukay? Marami po kayong okasyon na yan, 50 years na po na ang mga Pilipino ay tinatabunan na lang ng lupa dyan sa lupain ng Pilipinas. At ang gumagawa po niyan ay mga Fujian Chinese, yung People's Liberation Army, at ito si Jose Maria Sison. So bakit yan ay pinagtatakpan ng Catholic Church? So ituloy po natin na dahil ang Catholic Church matagal nang maraming inililihim dito. Dahil yan, hindi naman kontrolado ng Great Britain. Kaya ayaw nga ng Great Britain sumama dyan sa Europe. Dahil din sa Vatican. Ganun po yan. So ngayon, anong ginagawa nitong Vatican? Ba't hindi sila pumapalag sa patayan dito sa Pilipinas kung talagang mahal nila mga Pilipino? Bakit hindi nila naobserbahan na ang karamihang mga pumapatay ng Pilipino for 50 years ay galing dyan sa Fujian? So, tapos gagawin si Dr. Rizal na Fujian Chinese, ginagamit ang dugo ni Rizal ng mga Fujian Chinese sa pagpatay ng mga Pilipino, na hindi naman sinabi ni Dr. Rizal na gabitin ang dugo niya. Ang dugo niya ay ginamit niya upang bigyan ng buhay ang bansang Pilipinas sa ilalim ng kalangitan ng Pilipinas, sa ilalim ng atmosphere ng valley ng space ng Pilipinas. Ganon ni respeto ni Dr. Rizal ang buhay ng mga Pilipino at buhay niya. Na ang buhay niya at buhay ng Pilipino hindi gamitin ng mga terorista sa kanilang political na ambisyon para sa kanilang ancestor sa China upang magkaroon ng dynasty sa Pilipinas. Dynasty na hindi inirerespeto ang batas ng Diyos at ang batas ng sangkatauhan sa buong mundo. At yan po ang sinasabi nitong United Kingdom. Tinitingnan ng United Kingdom, ano ba ang nagawa ng China tungkol sa human rights? Hindi lang diyan sa China, kundi globally, hanggang dito sa population nila sa Pilipinas. So, ituloy po natin, A global partnership. We have much reason to celebrate the dynamic growing economic relationship between our countries, as well as our success in working together to address
pressing international challenges which call for collaboration, Napuputol. health. On these issues, which have a direct bearing on the security and prosperity of all our peoples. Sinira po. This global partnership is supported by an expanding network of links between the people of our two countries, which are essential in building mutual understanding and friendship. While we welcome the increasing numbers of Chinese tourists, students, and business visitors to the United Kingdom. Mr. President, your visit is a defining moment in this very special year for our bilateral relationship. Diba ganun din ang sinabi nito ni Xi Jinping? Kumukopya siya ng idea kay Queen Elizabeth noong 2015. At yan din ang sinabi niya doon sa kay Duterte, defining moment. At ganyan po silang mga hack ng isip ng tao. At pagkatapos, ititwist nila. So, ituloy po natin ha. I'm confident that it will serve to highlight the sincerity and warmth of our friendship and to strengthen for many years to come. Strength and cooperation po yun. Kasi ito po, movie na ito, galing po yan dito sa CGTN. So, pilit nilang ina-alter o ginagawa niya ng erroneous details yung sinasabi ni Queen Elizabeth. Kaya nagpo-post, kinakat nila yung movie. Halata naman, di po ba? Ladies and gentlemen, I ask you to rise and drink a toast to the President and Madame Pang and to the people of China. Di po ba? Tingnan nyo, ganyan din ang sinabi, may toast din sila. Kaya nangopya siya ng idea doon sa Great Britain noong 2015 at ginamit nila dito sa 2018. So, ganyan mang loko ito mga kamag-anak ni Emilio Aguinaldo. Tuloy po tayo. Diba ganyan rin po yung arrangement nila? Si Anilet, si Xi Jinping, si Duterte, asawa ni Xi Jinping. Diba ganyan din po yung arrangement nila? Okay? So nakita nyo, pumalakpak siya, tumayo siya. Nauna pang umupo itong si Queen Elizabeth. Dapat mauuna siyang umupo at hindi siya nakatayo. So ganyan makita mo ang behavior ng ignorante. Kita mo kung gaano ka-humble ito si Queen Elizabeth. So ang tanong dito, bakit hindi ginawa ni Queen Elizabeth na mas mataas yung asawa niya kaysa sa kanya? Kasi sa Great Britain, ang binabasa nila ay yung totoong Bible. Kung nakita nyo itong ilaw na ito, parang menorah, di ba? Pito rin, no?
Diba? Parang minora siya. Ano? So, inirespeto nila yung nasa Bible, ano? Na bakit mas mataas yung babae, kumbaga sa asawa niya, kasi may mas mataas doon sa asawa niya, yung Diyos. Ganon po yan. So, ganon ang gusto ni Dr. Rizal, mas mataas yung Diyos, no? Kaysa sa lalaki. Pero ang babae, hindi pwedeng mas mataas doon sa asawa niya pagdating doon sa pamamahay na. So, ito sinasabi dito ay representation lang na ang sabi ng ating Diyos ay siya ang kataas-taasan sa lahat. So, bakit babaeng nilagay ng Great Britain? Kasi ganyan po kahambol ang Great Britain. Ano? So, ito, di ba, lalaki ang hari sa kanila. At gusto nila, sila ang founding father ng Pilipinas at sila ang lumalang ng mga kaluluwa ng tao, pati yung kaibigan ni Dr. Rizal na British, na nasa paragraph 14, at yung Amerikano na kaibigan niya na nag-liberate sa Pilipinas noong 1946 at noong Spanish-American War. So, ganun po yan. Ano? So, patuloy po natin.尊敬的伊丽莎白二世女王陛下，尊敬的菲利普亲王殿下，尊敬的各位王室成员、女士们、先生们、朋友们，非常高兴应伊丽莎白二世女王陛下邀请，对英国进行国事访问。借此机会，我愿祝贺女王陛下成为在位时间最长的英国君主。我还要代表我的夫人对女王陛下和英国安排表示衷心的感谢。中国和英国是东西方两大文明的杰出代表，两国虽然相距遥远，中国的儒家下了不可磨Kinakat po yung movie. 这是世界脱胎换英国人进步，也为人类社会发展做出了卓越贡献。治和者不以山海为远。今年是中国人民抗日战争及世界反法西斯战争胜利70周年。作为第二次世界大战的盟友，中英两国秉持正义，确立以联合国为核心的战后国际秩序，做出了重大贡献。作为第二次世界大战的盟友，中英两国人民相互支持，休戚与共，谱写了中英友好的历史佳话。我们不会忘记英国曾经向中国提供了一位中文名字叫做何克的英国记者，积极投身中国人民抗日战争，不仅撰文揭露日本侵略者暴行，还担任陕西双石铺培力学校校长，为带领学生向安全地区转移付出了年轻的生命。第二次世界大战期间，中国浙江省舟山渔民冒着生命危险，营救了日本里斯本丸号数百名英国战俘。中英两国人民在战火中结下的情谊永不褪色，成为两国关系的宝贵财富。新中国成立以来，中英关系开启了新篇章。英国在西方大国中率先承认中华人民共和国。1986年10月，女王陛下和菲利普亲王殿下成功对中国进行国事访问，成为两国关系史上一段佳话。
1997年，中英两国创造性的成功解决香港回归问题，两国关系揭开新的一页。2004年，中英两国建立全面战略伙伴关系。作为世界上有重要影响的国家，中英两国在诸多国际和地区事务上保持着良好沟通和合作，中英关系不断发展，利在两国，惠及世界。女士们、先生们、朋友们，当今世界，人类已经走出上世纪战争和冲突的阴霾，正在走进21世纪和平发展、合作共赢的新时代。各国相互依存，利益交融越来越深，日益成为休戚与共的命运共同体。今年是联合国成立70周年。作为联合国创始成员国和安理会常任理事国，中英两国共同肩负着促进世界和平与发展的神圣职责。作为发达国家和发展中国家的重要代表，中英两国都处在各自发展的关键阶段，促改革、谋发展、惠民生任务艰巨。中国有句古语：“来者不可失者，时也；导而不可失者，机也。”英国也有句名言：“一个明智的人总是抓住机遇，并把它变为美好的未来。”今年是中英全面战略伙伴关系第2个10年的开局之年，双方应该牢牢把握机遇，携手前行，共同开辟两国关系更加美好的未来。现在我提议，为英国繁荣昌盛、人民幸福，为中英两国和两国人民世代友好，为女王陛下和菲利普亲王殿下的健康，为各位王室成员的健康，为在座各位朋友的健康，干杯！Wala po yung translation, kailangan po makita natin translation kasi meron po sinasabi dong Philippine, ano? Ang Philippines po ang pinag-usapan din doon, ano? So hanapin po natin yan. 云南节， Lord Speaker, 尊敬的伯克议长， Mr. Speaker, 尊敬的卡梅伦首相， Mr. Prime Minister, 各位议员、 Members of 女士 Parliament, 们、先生们、朋 ladies 友们， and gentlemen, 大家 friends, 好！ good afternoon. 很高兴有机会来到有着 I am glad 议会之母 to come 之 to 称 the 的 British Parliament, 英国议会， known as the mother of all parliaments, 同各位议员见 and 面。 meet with you, members of 首 Parliament. 先，我仅代表中国政府和人 On 民， behalf of the Chinese 并 government 以 and 我个人的 people, 名义， and in my own name, 向在座的各位议员 I 致 wish 以 to 诚挚的 convey 问候 our warm 和良好 greetings 的祝愿。 and best wishes to you. 今天是我应伊丽莎白20女 Today 王邀请， is the start of my state 对英国 visit 进行 to the 国事 United 访问的 Kingdom and the 第一天。 invitation of Her Majesty the Queen. 虽然是刚刚来到，我 Although 已经 my visit 深切地感 has 受 just 到 started, 中英关系的 I am 蓬勃 already 朝气， deeply impressed by the vitality 体会到 of China-UK 两国人 relations 民的深情厚 and the 谊。 profound friendship between our 我对 peoples. 通过这次访问，推动中英友好关 This 系迈 gives 上 me 新台 good 阶， reason to 充满 believe 期待 that。my visit will lift the friendly ties between our two countries 此时此 to a 刻 new height. 置身古老的议会大厦， Being here in this old 让 Parliament 人们产生 building 了穿越时 gives 空的感 one the 觉。 feeling of going back in time. 英国是最先开始探索代议制的国家， Britain was the first country to establish 早在 the 13世纪 system of representative 英国议会 government. 就初具雏形， The British Parliament, 成为世界上 which 最古 came 老 into 的议 being 会。 in the 13th century, is the oldest parliament in 在 the 中国 world.
民本和法治 In 思想 China, 自古有。 So, pinupuri niya po ang Great Britain na siya ang pinakang matandang parliament, yung government system sa buong mundo. Yung sinasabi niya. So, ibig sabihin, the rest ay alam nyo na, di ba ba? So, mas advanced ang civilization ng Great Britain tungkol sa pamamahala. Yun ang sinasabi dyan. concept of putting people first and Yes, following the 4000 rule of law emerged in the ancient times. 民 So, ang inuuna daw ng Great Britain ay rule of law. So, ito, anong inuuna ni Emilio Aguinaldo at ni Xi Jinping? Rule of their grandfather. Tama, di po ba? Rule of their grandfather. Pakinggan po natin ulit. Diba, yun ang sinasabi po nila. Kaya sila naparito sa Pilipinas dahil ang founding father o yung may-ari ng rule of law ng Pilipinas ay yung ancestor ni Dr. Rizal. Yung national hero ng mga Pilipino ay may ancestor sa Fujian China. Sila ang may rule of law sa Pilipinas. Dahil sila, ang pinakikipaglaban nila ay bilang founding father ng New China. So, yung pang rule of law na yan ay kailangan bang i-memorize pa? Na ang sinusunod nila ay hindi yung batas ng Diyos, hindi yung batas ng Pilipinas, kundi batas ng ancestors nila para maitayo ang sinasabing New China. Tama, di po ba? So, ibang-iba yan dito sa sinasabi niya na parliament na pinupuri niya ang Great Britain. Reverse naman po sa kanya. Ang pinupuri niya, hindi yung parliament, yung law ng parliament, kundi law nung nasa utak ng atmosphere ng lulo niya. About 4,000 years ago, during the reign of Yu the Great in the Shang Dynasty, there was already a saying that the people are the foundation of a country, and only with a stable foundation can a country enjoy peace. So, ang sinasabi po niya ay yung panahon ni Qing Dynasty. At doon po inilink nitong mga Aquino si Dr. Rizal. So, ayaw nilang maniwala doon sa rule of law, kundi doon sa tao lagi nagsisimula ang kanilang foundation. Kung ano yung kagustuhan ng ancestor nila, yun ang masusunod. At yun daw yung law sa kanila. Yun ang kanilang reverse. So ayaw nila ng napagkasunduan lamang ng nakararami. Ang gusto nila napagkasunduan lamang ng pamilya nila. Kaya base sa dynasty ang kanilang itinatatag. Ganun po yan. At yan ang sinasabi nila dito sa Pilipinas. Ano yung kagustuhan ng ancestor nila, yun masusunod. Kahit na ano pang batas ng ibang bansa, yun ang masusunod sa kanila. Yan po ang ini-insist nila. Kahit pa magbuwis ng buhay sila. Dahil si Rizal ay dugo nila. At yun ang pinagtatanggol nila. Yan ang hindi naintindihan ng maraming Pilipino. Kaya mali ang literatura ng mga Pilipino dahil niluluko. Yung mga manluloko dito sa Pilipinas, na program na mindset na ang mga Pilipino. The ancient Chinese believe that no country will stay strong or weak forever. He who abides by the law will make a country strong, while he who fails to do so will make a country weak. China's first code of statutes were compiled over 2,000 years ago. Today, as the Chinese people are advancing the rule of law in an all-round way, they draw inspiration from not only China's own legal traditions, but also the best practices of the rule of law of other countries.
legal tradition ang kanilang ancestor, ang kanilang di lamang yung batas kundi legal tradition nila. Ibig sabihin ng tradition yung salit-saling sabi. Kung ano yung napakinggan nila sa ancestors nila, yung oral belief na yun ang nasa puso nila dahil yun ang tinatayuan ng kanilang mga ancestors bago yung batas. Our goal is to ensure that all are equal before the law, accelerate the development of a system of socialist law-based governance with distinct Chinese features, and steadily promote the making of sound laws, strict law enforcement, judicial justice, and the building of a law-abiding nation. The legislatures of our two countries can have more exchanges to enhance mutual learning in this regard. Ladies and gentlemen, friends, although China and the UK are located at opposite ends of the Eurasian continent, we have all long shared deep mutual affection. Since the founding of New China in 1949, Pansin niyo po, 1949, itinatag yung sinasabing New China. So, nasan po ba yung sinasabing New China na yan? Tanungin po natin kung nasaan yung New China. 1949, itinatag ang New China. Saan matatagpuan po ang New China? In 1949 po itinatag ang sinasabing New China. Ano po? Yan po yung symbol ni Aquino. Alpha and Omega. Wala pong ibang sinasabi dyan si Xi Jinping na ang ruling class, ito po, Omega at saka yung Alpha. Eh kung hindi, yung 1949. At yan yung sinasabing New China. Saan po makikita yung New China? Nasa Sea of the Orient po yan. Yan po yung 9 dash lines na sinasabi. Dahil yung paninindigan nila, dahil ancestors nila ang nagtatag ng New China. Dapat matakot po kayo, ano? Ayan po yun, New China, oh. Nasabi, they fought for the founding father of New China. Malinaw yan. Chinese General Yefe, kaibigan ni Cory Aquino, taga Xiamen, fought for the founding of New China. So 1949 po itinatag ang New China. At isa sa mga founder ng New China ay hindi ipinanganak sa Beijing, kundi ipinanganak ay sa Quezon. Kaya sikat po ito sa China, itong si General Yefe. At ito ang pinagmamalaki ng China. Yan yung shared history nila, yung common roots, at saka yung proud names. At yun daw yung shared history ng China dito sa Pilipinas.
Dahil isa sa mga founder ng New China ay hindi lamang itong si People's Liberation Army General Domingo Lamco alias Kiyenan, kundi si Dr. Rizal at yung mga ancestors nila. Yan yung sinasabing traditional law ng China. At ang batas na yan ay hindi nagmula sa Pilipinas, hindi nagmula sa Diyos ni si Rizal sa Sea of the Orient, hindi galing sa langit doon sa region of the sun, sa Diyos ng region of the sun, kundi galing sa Xinjiang ang batas ng New China. Yan po ang malinaw na sinasabi nitong si Emilio Aguinaldo. Ano po? Yan po si Emilio Aguinaldo. Talagay na naman po natin yung symbol ni Aquino. No? Sila ay napunta rito sa Pilipinas, itong si General Lipe, para itatag ang New China. At ang founder ng New China ay hindi galing sa Pilipinas, galing doon sa Fujian. At sino yung founder ng New China? Ancestor ni Rizal. Maliwanag, di po ba? So balik po ulit tayo doon sa bilateral meeting at usapan ni Queen Elizabeth at ni Emilio Aguinaldo. Our two countries have led the way in a number of areas in terms of bilateral relations. The UK Our two countries have led the way in a number of areas in terms of bilateral relations. The UK was the first Western power to recognize New China and the first EU member to establish a comprehensive strategic partnership with China. The UK is also the leading offshore RMB trading center after Hong Kong. The UK hosts more Chinese students and Confucius institutes than any other EU country. Moreover, the UK was the first Western country to issue RMB sovereign bonds and the first major Western country to apply for membership of the Asian Infrastructure Investment Bank. It is fair to say that China and the UK are increasingly interdependent and becoming a community of shared interests. A review of the history of our two countries' engagement gives me the deep impression that the growth of China-UK ties is driven by mutual understanding, support, and friendship between our two peoples. During the Second World War, 24 Chinese naval cadets took part in the Normandy landings. They received personal thanks from Prime Minister Winston Churchill for their gallantry. The late Lord Lindsay, a British peer, was actively involved in the Chinese People's War of Resistance against Japanese aggression. He helped China improve radio communication equipment under difficult conditions and risked his life to send urgently needed supplies of medicine and radio equipment to Chinese troops. So mahalaga po talaga na maintindihan natin kung gaano kahalaga ang dugo ni Dr. Rizal. Dahil ang iniisip nito China, ito si Xi Jinping, ipaglaban si Dr. Rizal sa Pilipinas. Bilang ang Pilipinas
bahagi ng territorial domain ng China. Dahil apo ng China si Rizal na pinatay dito sa Pilipinas ng mga Pilipino. So iba ang interpretasyon nitong mga Intsek tungkol sa pagkakakilala nila kay Rizal. Tayo naman sa Pilipinas, tahimik tayo dahil hindi naman natin alam yung nangyayari na ginagawang propaganda ng China ang dugo ni si Rizal sa buong mundo. Tuloy po tayo ha. History will forever remember those who dedicated themselves to China-UK friendship and peace and justice of the world. 今年初，英国护士克罗斯 Early 在 this year, 非洲从事志 A 愿服务 British 时， nurse 不幸 Anna 感 Cross 染埃博拉病毒。 was infected with Ebola 中 when 方 serving 应 as a 英方 volunteer 请求， in 迅速做 Africa. 出特殊安排， China promptly 将 responded 最 to the 新研 UK's 制的药 request 剂紧急 and 送 made 到英 special 方手 arrangements 中。 to deliver 克 its 罗斯 newly 因此 developed 战胜 drug to 病 the 毒。 UK. As a result, Ms. Cross was cured 最近 of the virus. 英国议会上议院 Recently, 议员贝兹勋爵 Lord 在 Bates 中国开 again 展 a 了为 British 期 peer 2个月的 went on a 慈善 charity 步 walk 行 for over 2 months in 徒步 China. 行走。他顶着烈日步行了约1700 He 公里， covered about 将募捐来的善款 1,700 投 kilometers 入 on 到 foot 中国的慈 under 善 the 事业， scorching sun to 并呼 raise 吁人们 money for 珍爱和 charity 平。 in China and call on the 正 people 是得 to 益于无 cherish 数中英 peace. 友好人士的 Kita mo, baliktad ang ginagawa ng China sa Pilipinas. Charity ba ang ginagawa ng mga Intsek sa Pilipinas na yung tax ng Pilipino ninanakaw nila? Galing kay pagmula pa sa ugali ni Emilio Aguinaldo hanggang ugali ni Janet Napoles at ugali ni Lucio Tan. Kailan tumulong ang Intsek sa atin? Ginigipit tayo sa mga pagkain, sa mga isda, sa mga bilihin. At ginagawa tayong mangmang dahil import sila ng import ng produkto ng China. So na ginagawang mangmang ang ating mga Pilipino na hindi tayo matuto sa sarili nating produkto. Yan po yan, manipulation po yan ng economy. So baliktad po ang China pagdating sa ibang bansa. So propaganda na lang yung sinasabi nila. Mahirap pagtuwalaan sila dahil kung sila rin ang gumawa ng Ebola virus, nasa kanila rin ang pagpapagaling. So anong ginagawa nila dito sa Pilipinas? Di ba puro patayan? Nabawal naman sa paragraph 5 gawin yun. Sa under the sky of the Philippines, hindi pwedeng pumatay ng Pilipino, kundi dapat magbugay ng Pilipino. At sa paragraph 2, magbuwis ng buhay para sa bansang Pilipino at isuko ang dugo ng bawat Pilipino, hindi sa dayuhan, hindi sa bisita, hindi sa foreigner, kundi sa bansang Pilipinas upang ma-preserve ang ating bansa. Hindi isuko sa mga politicians na Intsek na magnanakaw ng kasaysayan. It is thanks to such efforts made by numerous Chinese and Britons that China-UK relations have made steady progress despite the vast distance between our two 女 countries. 士们、先生们、朋友们，莎士比亚 Ladies 说 and gentlemen,：“ 凡 friends, 是过去，皆为序章。 Shakespeare wrote, What's 我们今 past 天所处的 is 时代， prologue. 是以和平与发展为主 We 题 are 的 in 时 an 代， age of pursuing 也是 peace 各国 and 同舟 development. 共济、携手共 It 进的 is 时 also 代。 an age in which countries need to meet 山不厌高， challenges and forge 水不 ahead 厌深。 together. As a 在 Chinese 这伟 saying 大的 goes, 时代， a mountain can 站 never 在 be 全 too 面战略 high 伙伴关系的 or 新 an 起点， ocean too deep. 中英两 This 国 great 携 age 手 enables 恰 our two 逢其 countries 时。 to join hands and move forward from the new 我 departure 很高兴 point 地 of our 看到 comprehensive strategic 英国议 partnership. 会在增进两国社会各界交流、 I'm 促 glad to 进双 see 边关系 that the 发展 UK 上发挥 Parliament 着 is 越来越 playing 重 an 要的作用。 increasingly important role in promoting 近年来， exchanges between various 两个议会 sectors 交 of our 往 two 不断增 countries 多， and in the growth 双 of 方 the 建立了 bilateral 定期 ties. 交流。 So pag napansin niyo po 2015 nangyari bago yan maging presidente si Duterte. Diba 2016 naging presidente si Duterte. Anong nangyari? Pinabaha ng droga galing dyan sa Fujian, China
dito sa Pilipinas. At nagkaroon ng maraming patayan. Mga bata, mga matatanda, maraming naulila, maraming nabalo, no? Maraming pinahirapan, maraming tinorture. So ginawang propaganda ng China ang mga Pilipino at ang bansang Pilipinas na mga berdugo ang mga Pilipino at pinapatay ang sarili nilang kamag-anak. At itong mga utu-utong pulis, palibhasa ay takot, ay nagpabayad. So yung iba naman natakot ng mga Pilipino, hindi nila ginawa yun. So ngayon, hindi nila alam kung bakit iniutos yun ni Duterte. Ay kabataan makabayan si Duterte, taga-propaganda ng China dito sa Pilipinas. Para pagmukhaing barbaro ang mga Pilipino at mai-align nila yung pagpatay kay Rizal ng mga Pilipino sa pagbibintang nila na mamamatay tao ang mga sundalong Pilipino. At siya din pumatay na nag-terrorize dito sa kabataan makabayan na mga apo ng China. Dahil ang pinaninindigan ng China, province nila ang Pilipinas noon pa. At ito ay New China. Kaya naghihiganti lamang sila sa mga Pilipino. Kaya sila nagpadala ng droga na tuni-tunilada. Para magkaroon sila ng ebidensya paano papanuurin ng buong mundo ang Pilipinas kung paano nila pinapatay ang kanilang sariling pagkatao. Ang sarili nilang mga anak dito sa Pilipinas. At yan ang hindi alam ng maraming militar. Ang sekretong ingredients ng tambalang kabataang makabayan at kabataang Fujian Chinese. So kasi ang gusto nila palabasin na totoo na ang bansang Pilipinas dito pinapatay ang mga apo ng China na dapat mamatay din sa droga ng China ang mga Pilipino dahil pinatay nila si Rizal, pinatay nila si Aquino. Ganyan po gumawa ng history itong si Emilio Aguinaldo na siya naman ang pumatay kay Dr. Rizal at sila rin ang pumatay sa Katipunero at pumatay dito kay Andres Bonifacio. Yun ang long history ng Chinese dito. 50 years na silang nag-i-enjoy ng pag-inom ng dugo. At pagkatapos national hero pa daw itong People's Liberation Army. Yun po ang pinapaliwanag nila. Kaya may patayan dito sa Pilipinas dahil ang founding father ng Pilipinas ay taga Xinjiang at hindi yung Diyos. Ayan po ang relationship na bilateral meeting bago dumating dito si Jinping noong 2018. Nagpadala muna noong 2016, 2015 ng droga. At pagkatapos sasabihin na apo nila si Rizal, kaya hindi siya naawa sa mga Pilipino na wala kang makikitang anyo ng pagsisisi at paghingi ng tawad nitong Fujian Chinese na si Jinping galing dyan sa Xiamen na pinanggalingan ng Shabu. Wala kang makikita naghingi siya ng paunmanhin sa mga Pilipino na patawarin nyo ang aking mga ang anak, ang mga apo ng China dahil maraming namatay sa droga galing sa Fujian, dahil maraming namatay sa kamay ng mga Fujian galing dyan sa Xiamen. Wala siyang paumanhin sa 50 years na pagpatay ng mga Fujian Chinese sa mga Pilipino. So bakit hindi natin makita yun na maawa tayo sa kapwa natin Pilipino at purihin natin yung pagpatay nitong mga dayuhan sa mechanized genocide sa Pilipinas. Bulag na ba tayo mga Pilipino? Exchanges between our legislatures have been on the rise in recent years. We have put in place a regular exchange mechanism with its 7th meeting convened just last month. Our lawmakers have conducted in-depth discussions on legislation and governance. The UK Parliament has regularly organised discussions on UK-China relations and cooperation in culture, low carbon and other areas, thus promoting the growth of the UK's relations with China.
In particular, the all-party parliamentary China group has grown into one of the biggest country groups in the UK Parliament since it was founded 18 years ago, generating widespread British public interest in China. Parliamentarians are the cream of a society. I hope you will, as we Chinese often say, scale higher to see further. I hope that you will continue to promote the UK's relations with China, strengthen our friendship, and support our cooperation. And I hope that you will build a bridge of understanding and cooperation so as to help create an even brighter and more promising future of our bilateral ties. Okay, puro promise po ng future yan. Pero sa mga Pilipino, wala po ano. Kailangan daw ng chopstick para mawalis at mapatay nila ang mga Pilipinong hadlang sa New China. po tayo, ano? Napin natin yung translation kanina nung speech. Kasi may pinag-uusapan dong Pilipinas. Tanggal po nila yung translation ng English para hindi ma-detect ng mga Pilipino. Okay, ito po yung translation pala. Tingnan natin, parang may na-detect akong Philippines dun eh. Britain's Queen Elizabeth extending a very warm welcome to President Xi Jinping and Madame Peng Liyuan, saying the two nations are celebrating a milestone with this visit and they're taking that relationship to ambitious new heights. And I'm quoting here. The Queen applauded the long-standing friendship, talked about hindi kompleto ito kasi 13 minutes lang. her visit to China some 30 years ago, calling them unforgettable memories. She said the two countries have a strong connection. She also talked about the connection in culture, education, and business. She also took time to applaud China for taking so many million people out of poverty. 6 million people have been lifted out of poverty. She called this a huge and historic achievement. We're now waiting for President Xi Jinping to make his remarks. And as you can see, the Queen is sitting back down and we're waiting for President Xi. There's the applause. And waiting for President Xi Jinping to make his remarks on his first state visit to the United Kingdom. Let's listen.
尊敬的伊丽莎白二世女王陛下， Her Majesty Queen Elizabeth, 尊敬的菲利普亲王殿下， His Majesty Prince 尊 Philip, 敬的各位王室成员， and distinguished 女士们、 members 先 of the 生们、 royal 朋 family, 友们， ladies and gentlemen, friends, 非常高兴应伊丽莎白二世女王 I'm very 陛 pleased 下邀请， to pay a 对 state 英国 visit 进行国事访 to the 问。 United Kingdom at the invitation of 借 the 此 Queen 机会 Elizabeth. 我愿祝贺 I would 女 like 王 to take 陛下 this 成为 opportunity 在位时间最长 to 的 congratulate the 英国君 Queen 主。 for being the longest serving 我还要 monarch. 代表我的夫人和中国 And 代 at 表 the same 团 time, 体成 on 员 behalf of my wife 对女 and 王陛 member 下 of the Chinese delegation, 菲利普亲王殿下 I would like to 和英国朋友们的热情接待和 the 指导 Queen, 安排， the Prince, and 表示 everyone 衷心的 for your 感谢。 hospitality and considerate arrangements. 中国和英国是东西方 China 两大文 and 明的 UK 杰出代表。 are two representatives 两国虽 of 然 East 相距 and 遥远 West，civilization, 但一直 though we are 相互 far 影响。 apart. We have been 中国 affecting 的 and 儒家思 influencing 想、道 each 家思 other. 想和四大发明， The 在 Confucianism 英国 and 文化 Taoism 和科技发展史上 have 留下了不可 leave 磨 their 灭的 marks 记忆。 to the 国 culture 富论、 and 天演论等英 development 国名 in 著， Britain. 则为近代中 And 国 the 思 books 想 of 界 Wealth of 打开了 Nations 全 and 新视野。 Evolution and Ethnics have also opened 中国丝绸 the 和 door 瓷 for 器 Chinese 曾经 Tandaan niyo po yan, ha? Wealth of nations, evolution, and ethnic have also opened for Chinese. Ano? So, nag-evolution pala ito mga inchik. Ano? Sige, panoorin po natin ang evolution nila. 当时整个英伦为之秦岛， Once upon a time, the silks 发端 and 于英 China 国的工业革命， have 这是 turned 世界丝绸业 Britain 和 and 制 they have 瓷业 become very 脱 popular 胎换 in 骨。 UK. 中国的茶叶为英国人的生活 And 增添了 tea 诸多 from 可 China 取。 also add flavors 英国人 to 比 the lives of the British. 匠心将其调制 And 成 they even made them 英式红 into a British black tea. 中英文明交流互鉴不仅丰富 The 了各国 civilization Parang sinasabi ni Xi Jinping, kinopya ng United Kingdom at inilagay doon sa black tea yung kanilang flavor na originally galing sa kanila. Ano po? Sige, tuloy natin. and cultural exchanges between China and Britain has not just enriched the culture of each other. We have also jointly make our contribution to the human and growth. 今年是中国人民抗日战争及世界反法 China says those who share a common goals fear no distance. This year marks the 70th anniversary of China's war against Japanese invasion and So, yung po palang 7th year anniversary ng People's Liberation Army, kamakailan lamang na sinelebrate nitong si Sara Duterte diyan sa Davao, no? Ay mark yun ang anniversary ng China against Japanese invasion. Ganun po ang sinasabi niyan. Ano po? So, ituloy natin. Kaya yung palang H ni letter H ni Emilio Aguinaldo doon sa Kabataan Makabayan ay hukbulahap. Ang kalaban daw talaga ng Pilipino ay yung mga Hapon. Pero hindi naman totoo, tagaturo nga sila ng mga Hapon, hindi po ba? Kaya ganyang katraidor ito mga hukbalahap. At hanggang ngayon tuloy ang pagpatay. At 50 years na nagsiselebrate sa Pilipinas ang pagpatay ng Pilipino. At the same time, 70 years na nagdidiwang ng pagpatay sa Hapon at sa mga Pilipino. Ganun po yan, ano? anti-fascism. China and UK have once stand as allies to fight shoulder by shoulder, and we have make our contribution. Kita mo, napatingin si Queen Elizabeth. Kaya nakakailangan daw shoulder to shoulder. Akitin niya ang Great Britain laban sa gera sa Japan. Walang kapatawaran ito. Kita mo nga yung Amerika at Japan magkasundo na. Sa ang gusto niya, mag-gera pa. Ang ina-anniversary nila, hindi yung peace ng buong daigdig, kung hindi yung paghihiganti. Ayaw nila sumunod doon sa sinasabing ang tawag dito, rule of the law. Yun yung sinasabi natin na on clause. Kasi ang ini-insist nga nila, inchik si Jose Rizal. Kaya ang basis ng kanilang pananakop dito sa karagatan, walang iba kung hindi si Dr. Jose Rizal.
Yung dugo nila kay Jose Rizal ang inahabol nila. Kaya dapat pumalinawan natin kung kaninong dugo talaga si Dr. Jose Rizal. Dahil ang inahabol po nila ay dugo eh. Kaya sila pumapatay sa Pilipinas dahil ang iniisip nila yung dugo ni Emilio Aguinaldo na dugo daw ni Dr. Jose Rizal. At kanila daw yung flag ng bayan. Dahil yun ang pinaglalaban itong kabataan makabayan na magdigmaan bayan daw. Pag binasa mo naman yung Mi Ultimo Adios, wala namang bayan ang mga kabataan makabayan dito dahil ito sinasabi ni Jose Rizal ay tungkol sa kabataan makabansa. Dahil bansa ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal sa Pilipinas at hindi bayan ng Fujian. So ulitin po natin. Tuloy po natin. Not just to the ending of the war, but also a post-war order. As allies, we have shared history and we have made our contributions, and will never forget your help during our hard time. There was once a British journalist whose Chinese name is He Ke. He devoted himself to China's war against Japanese invasion. He not just wrote articles about Japanese invasion, but also became a principal of a local middle school, and he sacrificed himself. Hindi talaga niya mapatawad ang Japan. Pero ang tanong dito, gaano katapat ang Japan kaysa sa China? Hindi po ba binumba ang Japan ng Hiroshima at Nagasaki? Sa Hiroshima at Nagasaki, binumba sila ng Amerikano. Pero bakit kakampi sila at magkaibigan ngayon ng Amerikano? Yun ang tanong dyan. So ngayon, naghihiganti itong mga Chinese galing sa Fujian sa kasalanang hindi namang ginawa ng mga Pilipino, sa kasalanang hindi namang ginawa ng mga militar na sundalo natin labang kay Aquino at labang kay Dr. Jose Rizal. So itong mga Aquino, ang pasimuno ng kaguluhan dito, itong PDP laban at sila Duterte at itong mga taga-Fujian. Na ang inahabol talaga nila ay itong ipagtanggol itong mga magnanakaw ng tax natin. Si Janet Napoles, si Lucio Tan, si Marcos, at saka itong si mga Aquino. So pinalalabas nila na kaya sila nagpadala ng droga dahil pinapatay ng mga Pilipino ang apo ng China at nauna dun si Jose Rizal. Pangalawa ay itong si Aquino. Kaya nung mamatay si Aquino, ang mga pangalan ng kalsada nasa kanya. Nung mamatay si Marcos, lahat ng mga pangalan nasa kanya. Nung mamatay itong si General Yefe diyan sa Beijing, nagkaroon ng monumento dito sa Pilipinas at naging national hero ng Pilipinas sa paglaban niya dito sa militar ng Pilipinas na pinagbintangan ni Aquino na mga terorista. So ganun po tayo pinaiikot ng mga inchik dito sa kasaysayan. At pagkatapos ng lahat, wala daw na national hero ang Pilipinas, sabi nitong anak ni Marcos. Pero inilibing siya sa libingan ng mga bayani. At pagkatapos nilagyan ng ang gate ng libingan ng mga bayani na I do not know the dignity of his birth. Oh. So anong klaseng kanyan? Eh samantalang sinasabi ni Dr. Jose Rizal kung gaano ang respeto niya sa bansang Pilipinas na hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng kanyang buhay ay wala siyang ipinag-alayang inchik ng kanyang dugo. Inialay niya ang kanyang dugo, isinurinder niya ang kanyang huling buhay kasama yung mga katipunero, si Andres Bonifacio at mga Pilipino na nakipagdigma laban dito sa Gobernadorcillo ng Spanish at nitong Espanya. Kanilang isinuko ang buhay nila upang mabigyan ang buhay ang bansang Pilipinas sa ilalim ng kalangitan ng Pilipinas dito sa dagat ng malayong silangan. Kaya tama po ang kasaysayan at ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal sa panahon ngayon na yan ang gagawin ng mga Fujian Chinese laban sa atin
yung dugo natin ang gagamitin nila sa giyera at pag nanakaw ng mga kasaysayan ng mga karatig bansa at pag nanakaw ng mga teritoryo ng ibang bansa at pagkikipagdigma nila laban sa ibang bansa. Ginagamit nila ang kultura ng Pilipino, ang history ng Pilipino, ang pagkatao ng Pilipino, ang dugo ng Diyos na nilalang sa ating katawang tao, ang hininga ng Diyos na nilalang niya sa ating pagkatao, ginagamit ng China dahilan sa kanilang pagiging gahaman at pag-aangkin at pagkakamkam sa Sea of the Orient at sa Region of the Sun. At ginawa pa nila na ang founding father ng Region of the Sun at saka Sea of the Orient ay galing dyan sa Xinjiang, Fujian, China. Ituloy po natin. While transferring his students during the wartime. And also during the World War II, China has helped to save hundreds of British captives from the Lisbon Marrow. Since the founding of the People's Republic of China, China and British have entered a new chapter in terms of bilateral relations. And Britain is the first to acknowledge the People's Republic of China among all the Western major powers. In 1986, Her Majesty... Tingnan niyo po yung 1986. Tandaan niyo yan, napakahalagang kasaysayan yan. Kaya talagang planado na ng mga INTSEK ang 1986 People's Power Revolution. At yan nga, 1988, pagkatapos, 2 years after na pagkatapos ng 1986 People's Revolution, kaagad nagpunta sa Xiamen itong si Corazon Aquino. At pinangakuan niya itong si General Ye, pinakaibigan niya, na magpunta sa Pilipinas at gagawin din siyang bayani dahil kabilang sa founder ng New China si Cory Aquino. Kaya yung pagtatanggal ni Cory Aquino sa 1973 Constitution at saka doon sa salitang bansa at doon sa by historic right and legal title belonging to the Philippines, sa pagtatanggal ng mga bagay na yun sa 1973 na hindi mo na matatagpuan sa 1986, 1987 Constitution, yan po ang dahilan ng founding ng New China. At talagang planado nila ang lahat ng mga Fujian Chinese. Kaya yung pangyayari nung 1939, 1945 o 1896, from 1896 hanggang 1986, planado na po yan ng mga Fujian Chinese. Ang ilink ang kasaysayan ng ibang bansa sa kanilang bansa at sakupin nila sa pamamagitan ng pagmamaskara ng kasaysayan ng kanilang mga ancestors. At yun ang gusto nilang ipagtanggol ng Great Britain, yung kasinungalingan nila. Queen Elizabeth and Prince Philip have paid a state visit to China. And in 1997, we worked to solve the returning of Hong Kong to China's sovereignty. And in 2004, China and the UK have established a comprehensive strategic partnership. We have our communications, very good communications, in regards of international and regional affairs. And our development can benefit the whole world. Ladies and gentlemen, friends, people have walked out of war and parang pinalalabas niya na okay, binalik ng UK ang Britain, kukuhain naman nila ang Pilipinas. Dahil may karapatan sila sa Pilipinas, dahil sila ang founding father ng Pilipinas at dugo ni Si Rizal na pinatay ng mga Pilipino. Kaya nga sila nagpadala noong 2016, 2015 o from the time of 1907 hanggang 2016 ng Cebu at saka ng mga People's Liberation Army para pagpapatayin ng mga Pilipino dahil ang national hero ng Pilipinas ay mga Fujian Chinese. Magmula kay Rizal hanggang kay Aquino hanggang kay Duterte. Kaya si Duterte ginawa din na si Rizal nitong si Xi Jinping. At sinabi naman itong ni Duterte na kasalanan ng mga Pilipino, binuto nyo ako. Di ba sabi ko sa inyo, papatayin ko talaga kayo. Lumabas ba yan sa kaluluwa ni si Rizal na patayin ang kanyang kapwa Pilipino?
Lumabas ba siya sa bibig na binigay ng Diyos niya sa kanya na patayin ang mga Pilipino at gamitin yung dugo niya sa pagpatay ng kapwa Pilipino? Wala po. Kasi Duterte kasama po yan sa plano ng China sa New China. At yan ay mapanlin lang. Dapat malaman nyo na hindi basta business ang ginagawa ng China, kundi pang-aagaw ng pagkakakilanlan o citizenship ng Pilipino sa buong mundo. Na ang Pilipino likas na mayroong hierarchy from the lineage of Adam. Ang gusto nito, kamkamin ang lineage ni Adam, pati yung hininga ng Diyos sa atin ay kamkamin nitong mga intsik at yung maging founding father ng Sea of the Orient yung kanilang mga magulang. Conflicts. And we are now entering a time of peace, development, cooperation, and win-win. We have shared interest, and we are stakeholders. This year marks the 70th anniversary of the founding of the United Nations. China and UK are both the founding member and the member of the General Assembly, and we share the sacred responsibility of world peace and development. As a representative of both developing countries and developed countries, both China and UK are facing a critical time for development. There was once a saying in China that you have to seize the time, and we have a similar saying in English. Ito mo ang sabi niya, kanila daw ika-capture ang panahon. Diba? Ibig sabihin, i-isolate niya yung panahon. Ibig sabihin, kung may nagdodominance na panahon ng democracy, kinakailangang magdominance yung communism. Kung paano nagdominance yung democracy sa buong mundo, kinakailangang maging communist naman ang buong mundo. O sige, pagpatuloy natin ha. That is, a wise man have to seize the opportunity and turn it into a bright future. This year marks the beginning of the second decade of China-UK comprehensive strategic partnership. Both of us should seize the opportunity and march hand in hand for a brighter future. And now I propose to drink a toast for the prosperity and happiness of the British people, for the long-standing friendship between China and UK, for the health of Her Majesty Queen and His Majesty Prince Philip, and wish you all healthy. Wish all healthy, ha? Pero sa Pilipinas, inuna muna nilang pinadala ng droga at siya ang source ng droga sa Xiamen dahil gobernador siya dati doon. So, imposibleng wala siyang alam. So, ganyan po tayo minimecanize yung kasaysayan natin. Lalabas na masasamang tao tayo dito at dapat lamang patayin ng China dahil pinatay natin si Rizal. Yan po ang katotohanan dyan. Tanggapin nyo na mga katolikong kaibigan. So, dumako naman po tayo doon sa bilateral meeting ni Xi Jinping at ni Emilio Aguinaldo. Ganbei. Kindly remain standing for the national anthem of the People's Republic of China. 请大家保持起立状态，奏中华人民共和国国歌。Please be seated. 请就座。
May we now invite President Xi Jinping for his remarks. 请习近平主席致辞。尊敬的杜特尔特总统和哈米莱特女士、女士们、先生们、朋友们，很高兴应杜特尔特总统邀请访问美丽的菲律宾。这里风光旖旎，物产丰饶，人民热情好客。我谨对总统先生及菲律宾政府给予我和代表团一行的热情友好接待，表示衷心的感谢。Your Excellency President Duterte, Madame Hanilet, and other distinguished guests, ladies and gentlemen, friends, it is such a great pleasure to visit this amazing country at the invitation of President Duterte. This is a country known for its picturesque scenery, bountiful resources, and hospitable people. Mr. President, I want to thank you and your government for the warm reception accorded to me and my entire delegation. 今天下午，我向菲律宾共和国国父黎萨的纪念碑敬献了花圈。黎萨抗击外来殖民者，为国英勇捐躯，菲律宾人民永远怀念他。
黎萨的祖籍地中。中国福建晋江也有一座黎萨广场，那里也广为传颂着黎萨的事迹。他不仅是菲律宾的国父，也是中菲亲情般联系的象征。This afternoon, I laid a floral wreath at the Rizal Monument. Dr. Jose Rizal, the founding father of modern Philippines, led the struggle against colonial aggressors and made the ultimate sacrifice, for which he will always be remembered. By the people of this country. Some of you may not know that his ancestry could be traced back to Jinjiang City in China's Fujian province, where there is also a monument dedicated to him and where his heroism is widely known.
Jose Rizal is not only the father of this nation, but also a symbol of fraternal relations between the Philippines and China. 事实上，中非传统友好绵延千年。早在唐宋时期，中国商人就乘船南下，将丝绸、瓷器、茶叶等运至菲律宾，又将珍珠海产品等带回中国，谱写了海上丝绸之路的辉煌篇章。在两国历史交往中，平等相待、睦邻友好，始终是主流。 Indeed, our fraternity goes back over 1,000 years. I'm talking about the splendid maritime Silk Road that linked our two nations. Chinese merchants sailing to your shores and trading Chinese silk, porcelain, and tea for your pearls and sea products. History has shown that ours has always been a relationship between equals, a relationship between two good neighbors. 杜特尔特总统就职后，中非双方共同克服困难，推动两国关系走出低谷，步入正轨。杜特尔特总统所坚持的独立自主，正是黎萨精神的传承，我们对此高度赞赏。今天我们一致同意将双边关系提升为全面战略合作关系，再次宣示了中非坚持睦邻友好的坚定信心，树立了两国关系新的里程碑，我们为此感到高兴。 After President Duterte took office, our two sides have worked together to remove many obstacles. Our relationship has been turned around and put on the right trajectory. I commend the President for taking on Jose Rizal's mantle and for his commitment to an independent Philippines.
Earlier today, the President and I agreed to elevate our relationship to one of comprehensive strategic cooperation. This decision, which will mark a new milestone in our relations, speaks to our shared determination to be good friends and good neighbors. We are truly pleased with this decision.中国人常说一根筷子一折断，10根筷子抱成团。菲律宾也有句谚语，扫帚之所以牢固，是因为它的每丝每缕都紧密绑在一起。让我们携起手来，齐心协力，共同开创两国关系更加美好的明天。In China, we have a saying. Ay, nakalimutan pala tayo. 很高兴，应杜特尔特总统邀请访问美丽的菲律宾。这里风光旖旎，物产丰饶，人民热情好客。我谨对总统先生及菲律宾政府给予我和代表团一行的热情友好接待表示衷心的感谢。Your Excellency President Duterte, Madame Hanilet, and other distinguished guests, ladies and gentlemen, friends, it is such a great pleasure to visit this amazing country at the invitation of President Duterte. This is a country known for its picturesque scenery, bountiful resources, and hospitable people. Mr. President, I want to thank you and your government for the warm reception accorded to me and my entire delegation. 今天下午，我向菲律宾共和国国父黎萨的纪念碑敬献了花圈。黎萨抗击外来殖民者，为国英勇捐躯，菲律宾人民永远怀念他。黎萨的祖籍地，中国福建晋江也有一座黎萨广场。Inulit po natin kasi nawala yung translation ko kanina. 也广为传颂着黎萨的事迹。他不仅是菲律宾的国父，也是中菲亲情般联系的象征。This afternoon, I laid a floral wreath at the Rizal Monument. Dr. Jose Rizal, the founding father of modern Philippines, led the struggle against colonial aggressors. So, pinalalabas nila na kalaban nila yung Amerika at saka Spain ngayon, ano? Kasi sila yung mga colonial aggressor. Yun yung binabanggit nito dati sa speech sa Lyceum. Ano po? Dahil ito kabataang makabayan, first batch ni ng Fujian Chinese din na taga Xiamen na si Jose Maria Sison. At ito, kababata din ito ni Duterte sa Xiamen. Kasi ang lulo nila sa Xiamen, magkakababata din. Ngayon, itong si Emilio Aguinaldo na mga kamag-anak nito, katribo sa Fujian China, si Jose Rizal at saka si Emilio Aguinaldo halos magkababata din. 9 years old nang mas mataas si
8 years old na mas matanda lang si Dr. Rizal. So ngayon, si Cory Aquino ay halos magkababata din ni General Yepe. At yun yung daladala nito na People's Liberation Army na namatay sa Beijing, hindi namatay dito sa Under the Sky ng Pilipinas sa paragraph 5 para magbigay ng buhay, kundi patayin ang mga Pilipino. Kaya daw nagkikipagpatayan sa Pilipino dahil may dugo ni Jose Rizal, itong si Xi Jinping, itong si lahat ng galing dyan sa southeast coast of China, katulad ni Jose Maria Sison at si Chamco, yung mag-asawang Chamco na pinalaya ni Duterte. So ganyan tayo minamanipula, ano? At ito naman, plunderer na ito, kasama rin yan sa pagsamba doon sa monument ni Dr. Rizal na ginawa naman ni Hirap Estrada, na yan parehas na sinisigawan na tuta daw ng Amerika at saka itong si Hirap Estrada, pero parehas nagnanakaw ng history at dinadala doon sa ancestors nila sa China. So ganun po tayo. At bago ito dumating sa Pilipinas, from 2015 o from 1986 to 2019, sige pa ang padala ng droga nila at wala silang awa sa mga Pilipino na ginagamit nila sa New China Policy yung droga nila. Kasi yun nga ang sinasabi nila na dapat walang hadlang, lilinisin daw nila sino man na hadlang. Kaya ang armas ng China para maitayo ang sinasabi nilang New China dito sa West Philippine Sea o sa Western Pacific Ocean, ang tinatawag po nilang New China ay Pilipinas, ano po. At ang founding father niyan ay isa sa founding father niyan ay itong si General Yepe na pinanganak dito sa Quezon Province. At yun ay sinasabi niyang national hero sa China. So ang ginawa nila, si Jose Rizal, ginawa nila ring incheck para maging isa sa mga national hero ng China. Ganyan po sinisemento ng China ang kasaysayan nila dito sa Western Pacific Ocean. At pinalalabas nila na si Jose Rizal ay nakipaglaban sa Amerikano at laban din dito sa Spain. Dahil yung national anthem ng Pilipinas ayun ay awit ni Jose Rizal para sa bansa niya, na tinawag ni Jose Rizal na ang bansang Pilipinas sa Sea of the Orient ay bayan ni Emilio Aguinaldo. Ganyan po manluloko itong plug ni Emilio Aguinaldo. Pagkatapos niyang patayin itong mga kaibigan ni Dr. Jose Rizal at kababata na si Andres Bonifacio at mga kababata niya na mga katipunero. At yung mga katipunero, minaskarahan nitong si Emilio Aguinaldo na mga kunwari ay nasyonalista na kalaban ni Gloria Aquino sa pagtatanggol sa mga kurap na ginagawa nito, kaya ito nakulong. Kaya ang nangyayari, pagka nawala ito level ng PDP laban, ang papalit na national hero ay ito ring Magdalo, na ang founder din ay plug din ni Emilio Aguinaldo. Kaluluwa din ni Emilio Aguinaldo ang dala. So, ang gustong tabunan ng kasaysayan ng mga Fujian Chinese galing dyan sa China ay kasaysayan ni Dr. Jose Rizal at ng mga katipunero at ng mga sundalong Pilipino. Na ang mga Pilipino sa Pilipinas ay mga terorista na pinapatay ang dugong bughaw ng mga Fujian Chinese galing dyan sa labas ng Garden of Eden dyan sa mainland China. So, hindi yan ang kasaysayan ng Eden. Ano po? Na dumating dito ang mga mamamatay tao para patayin ang mga anak ng Diyos at patayin ang kaluluwa na nabubuhay, na nagbigay ng buhay sa mga Pilipino nitong Diyos na nag-iisa, na nagbigay din ng buhay doon sa sweet foreigner na kaibigan ni Dr. Jose Rizal. So ganyan po pinapatayin ng mga inchik ang kasaysayan ng bansang Pilipinas para matagumpay nilang maitayo ang Western Pacific Power laban sa buong mundo. Russia, China, Philippines against the world. Hindi po ginawa ni Dr. Jose Rizal na lapastanganin yung Amerikano, dahil yung Amerikano nga ang nagkalinga kay Dr. Jose Rizal, na sila ang nakatagpo ng bangkay ni Dr. Jose Rizal na
ilang metro lang ang layo dyan sa Ayala Properties na Port Santiago na pinamumunuan ni Emilio Aguinaldo bilang gobernadorsilyo. Ay bakit hindi nakita ni Emilio Aguinaldo yung bangkay ni Dr. Rizal ay ang nanalo dyan sa bidding sa paggawa ng sementeryo ng Paco ay Chinese. Existing na yan sa panahon pa ng Kastila. Kaya talagang kriminal itong si Emilio Aguinaldo. Isang NPA nung panahon ng Kastila. At yan yung dinidiscuss ni Dr. Rizal sa paragraph 8 hanggang paragraph 12 na pinapatay sila ng mga gobernadorsilyo, ng mga inchik. At yung mga inchik na yan galing dyan sa Fujian, China. Ngayon, pinapalabas lamang nitong mga Ayala na yun ay mga pirata. Yun ay porsa yun ng China na pinadadala dito dahil meron silang kasunduan o coat of arms between Masonry of Spain and Masonry of China. Ganon po yan. Kaya nagbukod ng Masonry itong British. May organization din sila na hindi kasama sa Europe. Ganon po yan. Dahil alam nila na ginagamit nilang tagasaksak itong China sa pagpatay ng mga Pilipino. For how many years? Panahon pa noong 1521 hanggang ngayon. Almost 500 years na. Kaya makakita mo ang pattern dahil saka ka nakakita na dugo ni Rizal ginamit sa patayan. Paragraph 5, paragraph 2 at paragraph 13. Bawal ang mamamatay sa region of the sun dito sa Sea of the Orient. So ituloy po natin para malaman natin kung sino ang aggressor, ang Pilipino ba o ang inchik. And made the ultimate sacrifice for which he will always be remembered by the people of this country. Some of you may not know that his ancestry could be traced back to Jinjiang City in China's Fujian province, where there is also a monument dedicated to him and where his heroism is widely known. Ang gumawa po noong sinasabi nila na monument ay mga inchik din, hindi si Jose Rizal. Kaya tatabunan nga po yung kasaysayan ni Jose Rizal nito mga magnanakaw at mamamatay tao. Nakasulat po yan doon sa sinabi ni Dr. Jose Rizal. So lahat po yung fabricated, So ang gumawa po dito ng history na ito ay walang iba kung hindi mga inchik din, hindi naman si Jose Rizal. Hindi pwedeng gumawa si Jose Rizal ng sarili niyang kwento na dadalhin niya sa mga inchik. So ang kasaysayan po ni Jose Rizal ay nangyari by the proposal from the Federation of Philippine Chinese Chamber of Commerce and 7 other organizations. Preparatory committee was formed and during the course of his work sent numerous delegates to Xinjiang to discuss the proposed project. In 1999, Madame Po Ying, Chinese ambassador to the Philippines, accompanied by the President of the Philippine Republic, Joseph Estrada. Kaya yung plunderer na si Joseph Estrada, ang pasimuno kasama itong mga Aquino sa pagbabago ng kasaysayan ng Pilipinas. Ay dyan po ay hindi si Jose Rizal nagkwento na ang Mi Ultimo Adios at huling paalam niya ay kanyang ipinarinig sa Federation of Philippine Chinese Chamber of Commerce at saka sa Chinese Ambassador. Hindi nga inabot ni
ng mga kabataang makabayan ng China ito, yung sinabi ni Jose Rizal. So paano nila naintindihan yung sinasabi ni Dr. Jose Rizal na ikakabit nila yung pamumuhay ni Jose Rizal doon sa kanilang lolo, na ikakabit nila sa lahi sa panahon ni Qing during the time of emperor ng Qing Dynasty na si Kangxi, na nung mag-explore sa Pilipinas si Kangxi, dumaan dyan sa West Philippine Sea, ay naging sa kanila na yung nagkaroon na ng 9 dash line, yung Sea of the Orient. At yung mga mountains na nilakaran ng mga Intsek ay kanila na rin dahil doon lumakad si Dr. Jose Rizal. Kaya yung pong pagnanakaw ng kasaysayan ni Jose Rizal, ayan ay may kinalaman lahat dyan sa agawan ng kasaysayan, agawan ng teritoryo. So ito po, i-post nyo po at pag-aralan nyo mabuti na gumagawa sila ng kwento na hindi naman ipinarinig sa atin ni Dr. Jose Rizal sa kanilang huling paalam. Balik po tayo doon. Jose Rizal is not only the father of this nation, but also a symbol of fraternal relations between the Philippines and China. 事实上，中非传统友好绵延千年。早在唐宋时期，中国商人就乘船南下，将丝绸、瓷器、茶叶等运至菲律宾。又将珍珠海产品等带回中国，谱写了海上丝绸之路的辉煌篇章。在两国历史交往中，平等相待、睦邻友好，始终是主流。 Indeed, our fraternity goes back over 1,000 years. I'm talking about the splendid maritime Silk Road that linked our two nations. Chinese merchants sailing to your shores and trading Chinese silk, porcelain, and tea for your pearls and sea products. History has... So yung sinasabi niya kanina na yun doon sa during the meeting of Xi Jinping noong 2015 diyan sa Buckingham Palace diyan sa United Kingdom kay Queen Elizabeth, ganon din ang sinabi niya, yung tea. Inihahalo doon ng mga British yung tea para malasa yung lasa ng Chinese doon sa tea ng Great Britain. So binanggit na naman niya dito yung tea. Pwede na ngayon itanong natin, hindi yung tea ng Intsek, bakit hinahaluan ng dugo ng Pilipino? Pwede bang gamitin mo yung dugo ng Pilipino para ihalo dyan sa tea? Pwede bang gamitin mo ang dugo ni Jose Rizal para patayin mo ang mga Pilipino? Ayon sa paragraph 5 at saka sa paragraph 13 at paragraph 1. Kaya yung sinasabing Chinese Silk Road na yan ay pagnanakaw ng karagatan at lupain at mga titulo ng lupa. At maraming nawawalan po ng titulo ng lupa dyan sa Tanay. Tandaan nyo po yan. At halos lahat po sa buong Pilipinas maraming nawawalan ng titulo at maraming hindi natitituluhan dahil ang unang titling po dito ay titulo na inisyu noong panahon ay under Maura Law. Pagkatapos niyan, mga public land na yan. Ang unang gobyerno ay Kastila. And then pagkatapos ng karoon ng American law, nagkaroon din ng ilang mga land title dyan, pero ibinalik ng Amerika sa atin at tayo na ang pinamahala. Kaya hindi totoo na gobyerno ang may-ari ng lupa. Hindi kayo pwedeng paalisin ng gobyerno. Dahil kung paano ang gobyerno ay illegal na itinayo ng China, susunod ba kayo? Hindi nyo susundin, di ba? So ang mangyayari, magiging katulad ang pangyayari nung panahon ni Dr. Jose Rizal at ni Andres Bonifacio na lumaban sila hanggang huling hininga at ibinigay ang kanilang buhay para sa kalayaan ng bansa. Yan po yung nasa paragraph 2.
Kaya imposible yung sinasabi nitong mga witchcraft historian na ang pumatay sa mga sundalong kay Dr. Rizal ay mga sundalong Pilipino. Paano magkakaroon ng sundalo ang Pilipino? Ay nakikipaglaban ang Pilipino sa open field at hinihingi pa lang ang kalayaan kay Emilio Aguinaldo at saka sa Spanish. So ganyan tayo niloko sa kasaysayan. Ano po? At dapat marunong tayong umamin sa peking history na ginawa ng simbahan ni Emilio Aguinaldo. Ganun po yan. Umamin tayo na si Emilio Aguinaldo ay mamamatay tao at hindi presidente kundi pike at puppet lamang ng Kastila na nagnakaw ng resources natin for almost 500 years now. Dahil ginagamit lang namang nila sa negosyo yung mga hinihingi nilang kung ano-anong singilin dyan sa simbahan. Hindi naman natutuntayan sa bulsa ng Pilipino. Ginagamit lang nila yan sa paggagawa ng mall at saka mga additional na simbahan para kumita sa mga binyagan at kung ano-ano pa at kung ano-anong nakawan. Paid up ska, mga kung ano-anong convert ng mga Chinese bilang People's Liberation Army at New People's Army ng bansang Pilipinas. Shown that ours has always been a relationship between equals, a relationship between two good neighbors. Paano naging good relationship yun? Na ang Shabu, ang komunista, galing din siya sa Fujian, China. Kaya imposibleng maging dugong inchik si Rizal para patayin niya ang kadugo niya. Nagnanakaw lang po yan ng human identity para mawala ang Filipino civilization. Kaya dyan sa sinasabing Maritime Silk Road na yan, tatanggalin ang nationality ng Pilipino at gagawing New China. At yan yung binanggit niya kay Queen Elizabeth. At hindi yan papayagan ng Britain at ng Amerika. Maglalaban ang lahat ng brotherhood ng Mason ng China laban sa Mason ng buong mundo. Yan po ang mangyayari niyan. Kaya ang pagsisinungaling ay hindi pwedeng ilagay sa ating kaluluwa dahil ang ibig sabihin ng paragraph 13, ang kaluluwa ni Rizal ay hindi nagsisinungaling dahil ang Diyos ay hindi pumapatay at kumukuha ng buhay tulad ni Kristo na ibinigay niya ang kanyang hininga para maunawaan natin na dapat ang tao ay hindi papatay. Ang tao ay bibigyan ng proteksyon ang bawat isa upang huwag mapahamak ang bansa. Ano po? Ganun po yan. So ganyan po ang ginawa ng ating pambansambayani at ng ating mga sundalo ng Pilipino na hindi binibigyan ng kalayaan dahil ang sundalo ng Espanyol ay naandun sa loob ng Port Santiago. Yan yung sila, Gobernador Silio. Ano po? Ayun ang tanong, bakit hindi siya nagsusuri sa libo-libo na tao or milyon tao na pinatay nila from 19 sabihin natin from the time of Spanish. Kasi si Rizal pinatay nila eh. So before si Rizal, ang sinabi ni Dr. Rizal, marami pang pinatay, nasa paragraph 8 hanggang 12. So ibig sabihin, ang pinatay ng Kastila at ng mga inchik na ito under the name of Jesus ay milyon-milyon na pag binilang mo. Dahil ang gera ay milyon ang namamatay dahil lang lamang sa ideolohiya. Katulad nito, ang mga kalaban pala ng mga katolikong sundalo dito, katoliko rin palang inchik. Parehas katolikong naglalaban. Kasi binautismuhan ng simbahan itong si General Yepe na founding father ng New China at itong si Jose Maria Sison. Sino ang kalaban dito? Mga katolikong simbahan, katolikong miyembro din ng simbahan at itong mga katolikong Amerikano. Kaya ang nagpapagulo, simbahan sa buong mundo. So yan po ang lumalabas. Ngayon, tahimik ang may dala ng Mama Mary ngayon. Dati ang gulo-gulo nila sa EDSA. Ngayon tahimik sila kay Xi Jinping. Meaning, si Mama Mary kakampi ni Xi Jinping. 克服困难，推动两国关系走出低谷，步入正轨。杜特尔特总统所坚持的
独立自主，正是离萨精神的传承，我们对此高度赞赏。今天我们一致同意将双边关系提升为全面战略合作关系，再次宣示了中非坚持睦邻友好的坚定信心，树立了两国关系新的里程碑，我们为此感到高兴。 After President Duterte took office, our two sides have worked together to remove many obstacles. Our relationship has been turned around and put on the right trajectory. I commend the President for taking on José Rizal's mantle and for his commitment to an independent Philippines. Earlier today, the President and I agreed to elevate our relationship to one of comprehensive strategic cooperation. This decision, which will mark a new milestone in our relations, speaks to our shared determination to be good friends and good neighbors. We are truly pleased with this decision. 中国人常说：“一根筷子一折断，10根筷子抱成团。”菲律宾也有句谚语：“扫帚之所以牢固，是因为它的每丝每缕都紧密绑在一起。”让我们携起手来，齐心协力，共同开创两国关系更加美好的明天。 In China, we have a saying, a single chopstick can be easily broken. With 10 of them tightly bundled, they can withstand much more damage. I know you have a similar proverb. A broom is sturdy because its strands are tightly bound. In that spirit, let us unite as one and create a better tomorrow for both of our countries. 现在我提议，请大家举杯，为菲律宾共和国繁荣昌盛、人民幸福、世代友好。 Napansin nyo ang sabi, yun daw China at saka itong Pilipinas ay maging isa na lamang, maging isang perlas ng silanganan. Kaya yan ang problema. Pwede bang yung China itulak mo dito sa ipatong mo yung Pilipinas doon sa China, tapos yung China itulak mo dito sa Western Pacific Ocean para sabihin na yun ang perlas ng silanganan, na ang Diyos ang nag-ahari. At yung Diyos ginawa din na ng mga ancestor ni Rizal sa China. At sino daw obstacle ay papatayin, wawasakin, sisirain. At yun daw ang tamang trajectory. Dahil kung paano ang Hong Kong ay binigay ng Great Britain sa China at ibinalik, may kapangyarihan ding kuhain ng China ang Pilipinas para ibalik sa kanilang ancestors. Dahil dugo nga ng Intsek, si Rizal, yun ang pinalalabas nila. Kaya dapat maging isang perlas na lang ng silanganan na parehas na andyan sa Sea of the Orient ang bansang China at ang Pilipinas. So ang mangyayari, province nga ng China ang Pilipinas, at yan ang sinasabing New China. Ano po? So ituloy po natin, ha? 为杜特尔特总统和哈尼莱特女士以及在座的各位朋友的健康干杯。 On that note, I'd like to ask everyone to raise their glasses to the prosperity and well-being of the Republic of the Philippines, to the lasting friendship between us, and to the health of President Duterte, Madam Hanilet, and everyone present. Cheers. Wala siyang sinabi to the health of Filipino. Mababasan po yan sa paragraph 5. Dahil ninakawan na nila ang Pilipinas ng tax, $900 million. Tapos bukod pa yung kay Janet Napoles na sumuko kay sa anak ng founder ng PDP, kay Benigno Aquino Jr. III. Wala pa yung ninakaw nila ng mga ginto, nila Irap at kung ano-ano pang ninakaw nila. Ngayon ninanakaw nila ang dugo ni Jose Rizal at ginagamit nila sa pag-inom ng maling kasaysayan, na hindi ginamit ni Dr. Jose Rizal ang kanyang dugo upang nakawin sa mga Pilipino ang karagatan ng Sea of the Orient at ang lupain na nilalang ng Diyos dito sa
region of the sun. Yun po ang pinapaliwanag ni Dr. Jose Rizal. The President for taking on Jose Rizal's mantle and for his commitment to an independent Philippines. Ang gusto ng China, maging independent ang Pilipinas. Magsarili. Matagal na nga po tayo nagsasarili. Ang problema, ninakaw nga yung kasaysayan natin, itong mga intsik na ito, at pati yung ating mga resources. Tapos, gusto niyang makalaya sa pagnanakaw at panibagong nakawan na naman. Matagal na si Jose Rizal naghingi ng independence. Final redemption na ni Dr. Jose Rizal yun para sa bansa niya. Anong hinihingi naman ito na independence? Bakit nanghihingi ng independence itong si Xi Jinping? Parang gusto niya na baguhin yung sinabi ni Jose Rizal na siya ang nagsasalita para kay Jose Rizal. Mali na ang kasaysayan ng Pilipinas. Hindi siya kailanman nanghingi na sumulat sa China para gawing final redemption yung sinasabi ng People's Liberation Army na si Xi Jinping. Siya po ang leader ng People's Liberation Army. Hindi siya sumulat dyan para padanakin ang dugo ng Pilipino at ialay dito sa mga intsik na nandito sa Malacanang. Earlier today, the President and I agreed to elevate our relationship to one of comprehensive strategic cooperation. This decision, which will mark a new milestone in our relations, speaks to our shared determination to be good friends and good neighbors. We are truly pleased with this decision. 中国人常说，一根筷子一折断，10根筷子抱成团。菲律宾也有句谚语：扫帚之所以牢固，是因为它的每丝每缕都紧密绑在一起。让我们携起手来，齐心协力，共同开创两国关系更加美好的明天。 In China, we have a saying, a single chopstick can be easily broken. With 10 of them tightly bundled, they can withstand much more damage. Yan ang sinasabi niya, kinakailangan maging isa ang China at ang Pilipinas. Kasi kung nag-iisa lang ang Pilipinas o ang China nag-iisa lamang, pag hindi mo sila pinagbuklod, hindi makakasira, hindi makakadamage, hindi makakawasak. So ang kaisipan nitong dugo ni Jose Rizal na galing dyan sa Xinjiang, palibasa ay Peking dugo, ay makadamage. Pag pinagbasahan mo po sa sinabi ni Jose Rizal, basahin po natin ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal. Meron po ba si Dr. Jose Rizal na sinabi dito na kailangan madamage mo yung dayuhan? Sabi niya, goodbye sweet foreigner, my friend and my joy. Ang sabi niya, hindi siya nanghiram ng dugo sa mamamatay tao, sa mga oppressors, at saka sa nang aalipin. Kundi ang dugo mismo niya, ang mismong dugo niya, ang kanyang ibinigay sa bansa niya. So ang problema, bakit kukuhain ng mga intsik at ng presidente ng China ang dugo ni Jose Rizal at sasabihin humihingi siya ng kalayaan at independence sa Pilipinas? Sino bang sumakop sa Pilipinas? Kayo na nga ang sumakop sa Pilipinas. Kanino pa kayo manghihingi ng independence? Matagal lang humingi ng independence si Dr. Jose Rizal. Ang sabi nga niya dito sa paragraph 8, this is your final redemption. Ang sabi niya, at dapat hindi nagambalain ng mga dayuhan ang kanyang pamamahinga. Disturb not their rest. Huwag silang gambalain sa sementeryo. Ay ano itong inaawit-awit pa dito ng itong mga intsik na ito? Ang sabi niya, I die to give our country a new life, a new heavenly, newly born light. Kaya ano itong itinataklob ninyong kasaysayan na dapat patayin ninyo yung aming mga militar
at yung mga tao dito para ma-damage, pagtutulungan ng mga Chinese Filipino at ng mga inchik sa China ang Pilipinas para patayin, para hindi maging hadlang dito sa pagbubuo nila ng New China. So magkakaroon na naman ng slaughtering o yung pagpatay ng mga Pilipino, pangalawang wave. Kaya ang unang wave ng pagpatay nila sa mga Pilipino ay galing sa Fujian ay yung droga. Kasi ang pinagmumukha ni Duterte mamamatay tao ng mga apo ng China ay ang mga lokal na Pilipino na ipinanganak ng bansang ito at ang mga sundalo natin ang dahilan. At ang kadahilan po ng pagpatay na yun ay kasangkot ng mga Pilipinong sundalo at mga Pilipinong lokal na ipinanganak ng bansang ito, itong isang foreigner na kaibigan ni Dr. Rizal. At kasangkot din sa pagpatay ng mga apo ng China itong Diyos ni Dr. Rizal. Kaya iba na po ang magiging takbo ng kasaysayan ng Pilipinas. At yung Diyos ni Rizal, walang saysayan. Ang pinakang mahalaga, yung peking ancestors nila sa China na ipapalit nila dito sa Diyos. Kaya sana magbasa-basa kayong mga inchik, sunugin nyo na yung pamimiki ninyo dahil nakakahiya na yung kasaysayan ng inchik dito sa Pilipinas. Hindi yung ibig sabihin dahil founding father ng Pilipinas ang inyong mga apo diyan sa China ay sila yung nagpapalingas nitong burning sun. Sila yung nagbibigay ng ulan, sila yung nagbibigay ng liwanag ng buwan nung madaling araw. Sila ang responsible doon sa mga ibon, sa mga hangin. Lahat na kinuha ninyo. Sabi ni Dr. Rizal, tumigil kayo sa kalukuhan ninyo, inchik. Ako'y natutulog na. Matagal dito sa 123 years ago na natutulog ako sa enchanted land ng isang bansa na nasa dagat. Kaya hindi pwedeng pag-isahin ang dalawang bansa dahil isang bansa lang ang pinaringgan. Hear my last goodbye, beloved Pilipinas. Where are you? I leave you without tyrants, without faith who does kill. Yung pananampalatayang pumapatay. Ilang pinatay ng mga komunista rito galing dyan sa Fujian. Ilang pinatay ni Xi Jinping bago siya pumunta rito. Mayroon ka pang alay-alay ng bulaklak. Isa kang manggagancho, Xi Jinping. Lahat kayong mga inchik dito. Walang katotohanan ng paraiso ng Diyos sa paragraph 2 ay ginawa ng ancestor nyo. Basahin yung mabuti yung perlas ng silanganan, hindi pwedeng maging China. Magbasa kayo at huwag kayong magmukhang luko-luko mga inchik. Kawawa yung mga apo ninyo. Hindi kayo magtatagumpay sa giyera dahil mga manluluko kayo. Ahadlangan niya ng Diyos. Diyos ang kalaban nyo, magsitigil kayo. Mga katolikong inchik. Magsisi kayo. Ang kuhain ninyo, yung buhay ng lulo nyo, ialay nyo doon sa kapwa nyo, sa mga apo ninyo, hindi yung mga anak ng Diyos dito sa Pilipinas. Meaning, ang i-damage ninyo ito, yung mga kayo ang magpatayan, uminom kayo ng dugo ninyo, mga lukulukong inchik. I know you have a similar proverb. A broom is sturdy because its strands are tightly bound. In that spirit, let us unite as one. Hindi pwedeng mag-unite yung chopstick ninyo na pamatay sa walis. Ang ibig sabihin ng Pilipinas, ang walis panglinis ng dumi. Pag sinabing panlinis ng dumi, lahat ng nakakalat sa kapaligiran ng Eden na hindi kasama ng mga anak ng Diyos at anghel ay tatanggalin. Katulad yun na nakikita dyan na mamamatay tao, oppressor, magnanakaw ng lupa, magmunakaw ng kasaysayan, magnanakaw ng buhay ng Diyos, magnanakaw ng buhay ng tao, magnanakaw ng human identity ng Filipino civilizations, magnanakaw ng dugo ni Rizal. Sila ang dapat walisin ng Diyos. Yun ang sabi ni Jose Rizal. At hindi mo pwedeng gamitin ang dugo ni Jose Rizal na pamatay para maitayo nyo lang ang pagnanakaw ninyo. Kung kayo magnanakaw din, nakawan ninyo yung lolo ninyo doon sa China, kayo ang magnakawan. Kung gusto nyo magpatayan, kayo ang magpatayan, magsaksakan kayo. Yun ang sabihin ni Rizal. Pero wag dito kayo magsaksakan sa lugar ng Pilipinas dahil ito ay lugar ng Diyos, banal. Eden, kung naiintindihan ninyo. Hindi galing dito ang China, hindi galing dito ang Pilipinas, ang inchik.
Galing dito ang Pilipino at hindi rito dumating ang inchik na nauna kaysa Diyos. Hindi nila lang ang lupa ng Pilipinas na nauna yung inchik. Ayun ang ibig sabihin niya. Nauna muna ang lupa ng Pilipino and then nilalang ng Diyos ang Pilipino sa lupaing ito. Yan ang ibig sabihin ng Eden. Kayong mga Kristiyano, ito, parusa-rosaryo pa ito. Kayong mga inchik dito, nadayuhan, mga manluloko kayo. Hindi ganyan ang walis, dapat kayo ang walisin. And create a better tomorrow for both of our countries. 现在我提议，请大家举杯，为菲律宾共和国繁荣昌盛、人民幸福，为中菲两国和两国人民世代友好，为杜特尔特总统和哈尼莱特女士以及在座的各位朋友的健康干杯。 On that note, I'd like to ask everyone to raise their glasses to the prosperity and well-being of the Republic of the Philippines, to the lasting friendship between us, and to the health of President Duterte, Madam Hanilet, and everyone present. Cheers! O, yung mga present lang ang health nila. Samantalang ano sinasabi ni Dr. Rizal sa kanyang bansa? Ang sabi niya, my lifelong dream, my deep burning desire, this soul that will soon depart cries out, salute to your health. How beautiful to fall, to give you flight, to die, to give you life, to die under your sky, and in your enchanted land eternally sleep. So bakit nyo gagambalain sa patayan at bagong gera ang pananahimik ni Dr. Rizal? Na matagal lang idiniklara ni Jose Rizal na ang bansa niya ay nilalang ng Diyos at Diyos ang nag-ahari, hindi Fujian Dynasty ng Qing Dynasty ni Kayinan. Ang ibig sabihin ng Eden, bago dumating ang Qing Dynasty at ipinanganak ang lahat ng dynasty sa China, bansa na ito ng Diyos sa rehiyon ng araw. At ang bansa ng Pilipinas ay nasa karagatan ng malayong silangan. Wala po doon sa palaisdaan ni Kayinan, ni Domingo Lamco. Kaya mangluloko kayo. Itigil nyo na yung New China na yan dahil hindi yan totoo. Gumawa kayo ng sariling literatura ng lulo nyo doon sa China, hindi dito sa Pilipinas. Si Jose Rizal gumawa siya ng literature ng Diyos dito sa Pilipinas nagmula. Hindi niya hiniram sa inchik. Hindi niya inutusan yung isang foreigner dito, pumunta ka doon sa inchik, manghiram ka ng ballpen. At pakikinggan ko yung kwento ng lolo ko tungkol sa akin at tungkol sa bansang Pilipinas. Ang pinakikinggan ni Dr. Rizal, yung sinabi ng Diyos na ang Eden, nilalang niya yung foreigner, nilalang niya yung mga tao dito, mamamatay tao o hindi man, nilalang rin niya ng Diyos. Kaya lang ang ayaw ng Diyos sa Eden ay yung mga sasamang tao. Kaya pag binasa niyo ang kasaysayan ng Eden, pinalayas ang makasalanang tao at si Satanas doon sa Eden. Ganun po yan. Kaya ang Eden dapat walang mga mangluluko at manggagansyo. Ano po? Yan po ang ibig sabihin ng kasaysayan ng bansang Pilipinas. Hindi po kasaysayan ng inchik ang Pilipinas. Kasaysayan po yan ng Pilipino na pilit binubura ng Kastila at ng mga inchik. Makuha mo ang Philippines, wala nang problema. Kasi maraming pera eh. Ang Chinese, parang si amin. Sa State Banquet, pinilipan si Duterte at inumpara siya ni Rizal. I've been told, for instance, that our national hero, Dr. Rizal, by the name of Kenan, lived in Gyeongge village in Xinjiang, Fujian. Why all of a sudden the position of the Philippines have changed? How sincere is
this China policy? Maybe because I'm Chinese. I'm Chinese. Alam ko yan kasi isa ako sa inyo of Chinese ancestry. I'm Chinese. From Xiamen. I started with Bayan. And we became the first kabataang makabayan in this country. And that's the reason why I raised my fist, because I am a member of Bayan. It has a membership of more than 2 million members in more than 1,000 member organizations. Totoo yan. Ang lolo ko Chinese. My Chinese wife doon, yung Chinese second wife dito. Magbulahan pa tayo. Yan ang ugali ng Intsek. Noon, lahat yan sila. May tiyo ako na, may tiyuhin ako na pure Chinese. Mga half-brother. Nandun na lang sa China. Galing Binondo noon. Mayaman na doon. Supporter pa ni, I respect gano'n na lang ang respeto ko kay Xi Jinping. So, ang sabi nila, Benham or the Philippine rice, and I would insist on the Philippine rice because that is ours. Period. We allowed expeditions, undersea expeditions. The Americans made the most of it. China twice. Many other countries made expeditions. Yung underground, pati yung continental shelf. The continental shelf is there. There is the water. There is the land. Pero may pababa pa yan. And what is tied to this land sa ilalim ng tubig is the continental shelf. So my claim is the 200 miles. Huwag yung kilometers, mababa yun. Miles ang akin. Miles and the Philippine rice ridge. If it goes as far as Guam, akin yan. Pagkapuwit yan doon sa ilalim. Pag umabot ng San Francisco, akin yan. Huwag mong galawin. I will insist. Na ngayon, pumunta ang China, naglagay ng markers, kaya nun, VIP 3, with the amount. Tapos, Chinese characters. Alang-alang gawin lang German, ang alam lang nila, Chinese eh. So, pag yung mount, yan, tapos na yan. O, dito na naman tayo isang bukid. Those are just directions na tapos na sila dyan. Of course, they do it in Chinese. Bakit itagalog mo yan? That is their dialect. China says the Philippines cannot claim Benham rice. Chinese Foreign Ministry spokesperson Geng Shuang stressed the recognition given in 2012 by the UN Commission does not mean that the Philippines can take it as its own territory. This after Manila on Friday asked for a clarification on the reported presence of Chinese ships in the Benham rice area, which the Philippines claims as part of its territory. Geng on Friday confirmed the passage of Chinese vessels for marine research northeast of Luzon last year. He said the Chinese vessels only exercised navigation freedoms and the right to innocent passage only without conducting any other activities or operations. He adds this isn't a violation of any international law. Of course, the Chinese Foreign Ministry also accused some individuals in the Philippines of playing up false information that are not consistent with the facts. Philippine Defense Secretary Delfin Lorenzana first reported the Chinese survey ship sighting last Thursday. Benham rice was officially claimed by the Philippines in 2012 after the country successfully defended its claim before the United Nations. Na ngayon, pumunta ang China, naglagay ng markers, kaya nun, VIP 3, with the amount. Tapos, Chinese characters. Alam
lang alang gawin ng German, ang alam lang nila Chinese eh. So pag yung mount, yan tapos na yan. O dito na naman tayo isang bukid. Those are just directions na tapos na sila dyan. Of course, they do it in Chinese. Bakit Itagalog mo yan? That is their dialect. It's really intended against those who the Chinese think would destroy them, and that is America. I will not go into a battle which I can never win. Now, how will I win it?